ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligan sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpakalagad sa Bombo Anay sa Uto, City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Nobyembre 18, tuig 2024. Kagkaron sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 37 días na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mula ganimong Corman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapaw na dalaguan karon yung mga balita, pletehan para sa high capacity bus. Isa sa mga rason nga daw hindi pa madayon ang negosasyon. Apisar nga positibo ang feedback halin sa publiko. Positibo ang feedback sa publiko pero may problema. Subot silingon, hindi amo siya ka-acceptable sa bahin karon iya sa mga sumalakay. Bangod man nga ti mahal ang plete, just like sa pahayag karon sa pila ka mga opisyal man sa mga kooperatiba. Samtang sa piyak nga bahin Barangay San Jose sa distrito sa Molo, kung sa diin nasapuan ining patay nga lapsag, wala sang record sa nagabusong kag posible taga-iban kuno nga barangay inapausisa na karon sa mga barangay official dito. Samtang Western Visayas Transport Cooperative naga problema pa sa charging station sa dugang nga Egypt. Buena Vista Municipal Police Station padayon sini ang investigasyon sa ginaligar nga food poisoning sa GSU sa sining Guimaras State University. Pamilya sa mga estudyante nga nga biktima nadalahig pa sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita driman sa aton sining pagpangalagad mga nagalilain sining banwa sa probinsya sa Iloilo nga may madamo nga illegal nga droga ginatutukan sang Philippine Drug Enforcement o kon Police Drug Enforcement Unit. Muni madalagkuan karon nga mga balita issues kag impormasyon nga may sentro sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udo. Sa mga kabombo naton na inyo sininabatian, inyo sininasaksihan live kagayna ang pagbaton sa premyo sa aton sining mga winners sa Suwerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Iniisip sini nila ang kwarta, ginsikyar nga ang kwarta base ibla kon pakita-kita lang to sa kamera kag mga piki kag mga papel lang tong ginunteng. Pero ila sini mismo na pamatud-an nga nagatupa iya ang premyo sa Bombo Radio kag mga lehitimo sini nga tagpalasangko pa nagadaog. Ang Suwerte sa Palengke sini iyang awarding sa grand draw winners naton sa aton sinima kabumbugin patigayon ini dululungan nationwide. Sa 24 key cities sa mga biyan kung sa din may 31 ka mga fully digitalized station nga naga-operate ang Bombo Radio kag Star FM. Sige, awarding kagina sa Suwerte sa Palengke ang winner naton sa 1-2 panalo gahulat man nga maklaim sa iya sining nga premyo. Gahulat siya kay ti gutok pa diri kagina kag nagbaton sa ila premyo. Pero premyo ya ara niya sa iya sa aton sining mga kabombo gani din pa kamo kun promo man lang sa radyo aton sining pagaistoryahan diri kamo sa matutuod kag lehitimo. Sa Bombo Radio gid lamang. Yari ng Bombo News Center balikan ta karon pagkatapos sa mga balita kaupod sa Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-18 sa buwan ng Nobyembre, taong 2024. Mga kabomba Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, 37 days ago, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, mahigit 600,000 individual na displaced dahil sa magkakasunod na bagyong tumama sa Pilipinas. Mga malalaking dam, sunod-sunod na rin nagpapakawalan ng tubig. Ang Abuklao, nagbukas na ng 8 gate. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman ikinalungkot ang naitalang isang nasawi sa bagyong Pipito. Sa ibang mga updates, abangan po mamaya dating Pangulong Rodrigo Duterte mistulang naghahalusinate na raw matapos sabihing pakawalan ng Malacanang. Etong si dating Senator Trillanes, yan po'y ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang Philippine National Police naman nakapagtala ng 21.42% na pagbaba sa bilang ng petty crimes ngayong Burr months. Abangan din sa ating international news mamaya, US President Joe Biden pinayagan ng Ukraine na gamitin ang long-range missiles ng US kontra Russia. Sa atin namang showbiz balita, bukalista po ng sikat na 90s band na Aegis pumanaw na sa edad na 48 anyos. At sa sports balita, ang Cleveland Cavaliers tuloy po ang paggawa ng kasaysayan sa NBA matapos mabansa sa 15 panalo at wala pang pagkatalo kasunod ng panalo ngayong araw kontra Charlotte Hornets. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Pumalo na sa kabuang 685,071 na individual ang na-displace dahil po yan sa pananalasan ng magkakasunod na bagyo na tumama sa Pilipinas. Sa situational report mula po sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kaninang umaga, kabuang 446,177 ang nananatili po sa mga evacuation center at 238,894. Iyon hong pansamantalang nanunuluyan sa ibang mga lugar. Naapektuhan naman ang mga unang mga nagdaang bagyo ang nasa mahigit 1.14 million na individual o katumbas po iyan ng 300,000 na pamilya sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region at maging dyan sa may Cordillera Administrative Region. Sa kasalukuyan, nag-iwan po ng 469.8 million pesos na halaga ho ng pinsala sa sektor ng infrastruktura ang mga tumamang bagyo at 8.6 million pesos naman ang pinsala na natamo ng sektor ng agrikultura. Nakapagtala rin ang ahensya ng mahigit sa 7,000 kabahayan na bahagyang nasira at 437 ang iba pang mga nawasak. Sa datos ngayon pong umaga, mga kabombo, may 34 na kalsada at 24 na tulay ang hindi pumadaanan habang nagpapatuloy pa rin ang sinasagawang clearing operations. Samantala, may isang individual naman ang napaulat na nasawi doon po sa may bahagi ng Daet sa may Camarines Norte dahil yan sa epekto ng bagyong Pepito base sa datos mula sa Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office nito hong araw ng Linggo, Nobyembre 17. Kaugnay pa rin sa epekto ho ng Super Typhoon Pepito na natili pong stranded sa mga pantalan sa Bicol Region, Central Luzon at Southern Tagalog dahil sa epekto pa rin po yan ng bagyong Pepito. Base sa monitoring ng Philippine Coast Guard, mula po kaninang alas 4 ho na madaling araw hanggang kaninang alas 8 ng umaga, naitala mga stranded na pasahero sa kabuang 39 o 39 na mga pantalan. Gayon din ang meron pong 113 o 113 mga rolling cargoes, 20 mga vessel at 83 o 83 na mga motor banka ang mga stranded, habang pansamantalang nakikisilong naman ang 169 na vessel at 287 o 200 at 87 mga motor banka. Sa Bicol Region, 20 pasahero, truck drivers at mga cargo helpers ang stranded, kabilang na ho rito ang 10 mga rolling cargos sa may Virac Port. Sa National Capital Region, Central Luzon naman, nasa 350 o 350 mga pasahero naman, kasama po mga cargo at mga truck personnel ang stranded, habang meron pong 29 na mga vessel at 138 na mga motor banka ang pansamantala pong nakikisilong sa mga pantalan.
sa PBR Limay, Mariveles, Anchorage area, Ubando Community Fish Landing Ports, Navotas Fishport, maging sa may Pier 18, Manila Harbor Center, Vitas Prudential State at Northport Terminal. Sa Southern Tagalog naman, meron pong 223 na pasahero. Kasama ho rito ang mga cargo at mga truck personnel ang stranded. 103 mga rolling cargos, 2 vessel at 3 motor bangka. Marami pa rin ang mga pantalaan o pansamantala pong nakikisilong na nasa 140 na mga vessel at 149 na mga motor bangka sa 28 na mga pantalaan. Samantala, inaprubahan naman na ni Budget Secretary Amenna Pangandaman ang paglalabas ng 5 billion pesos na halaga ng karagdagang tulong para po yan sa mga biktima ng bagyo. Ayon sa kalihim, ang karagdagang pagpupondo para sa assistance program ng Department of Social Welfare and Development na assistance to individuals in crisis situation ay alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para mabilis na matugunan ang mga pangangailangan ng mga komunidad na apektado ng kalamidad. Sinabi ng ahensya na isang mahalagang serbisyo ng DSWD ang AX na nag-aalok ng mga medical, burial, transportation, education at food assistance, gayon din ng tulong pinansyal para sa mga individual at mga pamilyang humaharap sa emergencies. Sa karagdagan pang balita, nakahanda na po ang Department of Human Settlements and Urban Development para po yan sa pamamahagi ng financial assistance o tulong pinansyal para sa mga kabahayan na nasira dahil sa Super Typhoon Pipito. Ayon kay Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, halagang 10,000 pesos ang ibibigay para sa mga pamilya na nasiraan ng bahay, lalo na po sa mga lugar dyan sa may Bicol Region. Ilan pong mga bahagi pa ng Visayas at mainland Luzon. Pagtitiyak pa ng kalihim na patuloy ang pagtulong ng ahensya para po sa mga nasalanta ng mga bagyo dahil ito rin ang direktiba ni Pangulong Marcos. Sa iba pang mga updates, dinagdagan pa ng Ambuclao Dam ang binuksan nitong gate kasunod po ng malawakang mga pagulan dulot ng Super Typhoon Pepito. Ayon sa Ambuclao Management, mula ho sa dating 4 na gate o spillway gate na binuksan sa nakalipas ng mga araw, binuksan pa ang 4 na karagdagang gate, kaya't umabot na ho ngayon sa 8 gate ang nakabukas at nagpapakawalan ng tubig. Sa dati pong 4 na bukas na gate, meron itong 2 metrong opening at nagpapakawala ng 327.53 cubic meters per second, habang ang 8 gate naman na kabubukas lamang ay meron pong kabuuan na 5.5 meters na opening. Ito ho ngayon ay nagpapakawala mga kabombo ng hanggang sa 759.16 cubic meters per second na tubig. Batay sa report ng Hydrology Division ng State Weather Bureau, tumaas pa sa 750.79 meters ang level ng tubig sa naturang dam. Ito ho'y mula sa dating 750.42 meters kahapon. Ito ay mahigit 1 metro bago maabot ang normal high water level ng naturang dam. Ang normal high water level ng Ambuclao Dam ay nasa 752 meters. Ito ho ang nagsisilbing pinakamalalim na dam sa buong Pilipinas. Patuloy din ang mga pagulan na naitatala sa iba't ibang watershed area ng naturang dam. Bombo Weather Update. Kuha tayo ng mga development kaugnay po dito mga kabombos sa bagyong Pepito na dati pong Super Typhoon Pepito. Tuluyan na pong humina bilang isang severe tropical storm ang naturang bagyo. Sa huling pagtaya mga kabombo, at mula po ito sa Bombo Radio Philippines Weather Center, natukoy ho ito hong sentro ng severe tropical storm Pepito sa layong 270 kilometers. Yan po ay sa may kanluran ng Batak, Ilocos Norte. Meron po itong taglay na hangin na aabot po ng hanggang sa 110 kilometers per hour malapit po sa gitna. Habang yung pagbugso ho nito ay umaabot ng hanggang sa 135 kilometers per hour at gumagalaw ho ito pa kanluran, hilagang kanluran, west-northwestward. May bilis ho ito na hanggang sa 20 km per hour. Sa kabila ho nito ay nakataas pa rin ang tropical cyclone wind signal number 1 sa ilang mga lugar dyan sa may northern Luzon na kinabibilangan ng mga sumusunod. Ang probinsya po ng Ilocos Norte, probinsya ng Ilocos Sur, ang probinsya ng La Union, western portion ng Pangasinan na kinabibilangan po ng Burgos, Dasol, Sual, Mabini, Binmalay, San Fabian, Dagupan City, Lingayen, Labrador, Alaminos City, Bolinao,
Anda, Bani, Agno, Infanta, Bugalyon at Mangaldan at maging ang western portion ng Abra na kinabibilangan po ng Danglas, Banged, Langiden, La Paz, Pidigan, San Quintin, San Isidro, Pilar, Peñarrubia at Villaviciosa at maging ang Lagayan. Asahan pa rin yan hong malalakas na mga hangin sa mga naturang lugar habang hindi rin po inaalis yung pong banta ng mga malawakang mga pagulan. Sa ngayon po mga kabomboy, nakataas pa rin ang gale warning sa northern seaboard ng Northern Luzon kaya ipinapayo po sa mga mangingisda at maging sa mga manlalayag na bawal pa rin pong pumalaot dahil mapanganib dulot pa rin po yan ng epekto ng severe tropical storm Pepito. Sa iba pang mga updates naman, binigyang diin ni National Irrigation Administration Administrator Eduardo Guillen ang kahalagahan ng mga dam sa flood control o ito ho yung pagpigil sa mga pagbaha sa gitna ho ng pagpapakawalan ng tubig ng mga malalaking dam dito ho sa Luzon. Ayon kay Administrator Guillen, sa kabila ho ng pagpapakawalan ng tubig sa mga malalaking dam, malaking tulong ang mga ito para ho makontrol yung biglaang pagbaha sa mga mabababang lugar. Inihalimbawa ng opisyal ang malalakas na pagulan na naranasan sa maraming lugar sa Northern Luzon, lalo na ho dyan sa may Cordillera Administrative Region at sa may Cagayan Valley kung saan nagawa ng mga malalaking dam na makontain o ito ho'y mahawakan ang malaking bulto ng tubig. Paliwanag pa ni Guillen, kapag hindi napigilan na umagos ang mga tubig sa mga kabahayan, posibleng mangyari itong pinangangambahan ng mga flash flood o ito ho yung mga biglaang pagbaha sa mga mabababang lugar habang sa tulong ng mga dam naman ay nagagawa pa rin na makontain ang mga naturang tubig sa tulong ho ng malalaking reservoir ng bawat dam. Bagamat tuluyan ding nagpakawala o papakawalan ng tubig na naipon sa mga dam, ipinaliwanag po ni Administrator Guillen na kontrolado ang pagpapakawalan ng tubig at paunti-unting ilalabas ang mga ito. Ito ho'y upang hindi magiging biglaan ang paglubo ng tubig sa mga kailugan. Sa ganitong paraanan niya, nagiging malaking tulong ang mga dam sa pagkontrol sa mga biglaang pagbaha, maliban pa sa tulong sa mga irigasyon at power generation. Aga ng ating mga dams, gaya po ng ating laging sinasabi, malaking tulong po ito dahil una, meron tayong hydropower, meron tayong irigasyon, meron tayong flood control, na talaga naman nakakatulong pagka panahon na po ng kalakasan. Bahagi po yan na paliwanag ni Engineer Eduardo Guillen, ang Administrator ng National Irrigation Administration. Samantala, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman kinalungkot po ang naitalang isang casualty sa bagyong Pipito. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Anali Soberano. Kinumpirma nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may naitalang isang casualty o namatay dahil sa bagyong Pepito sa may bahagi ng Camarines Norte. Sinabi ng Pangulo na nakakalungkot ito dahil para sa kanya, ang isang bilang na namatay ay hindi pa ring magandang balita. Magkagayunpaman, mabuti na lamang anya at hindi naman sintindi ng unang inaasahan nilang bagyo at kinatakutan ang idinulot ng bagyong Pepito. Kaugnay nito, pinasalamatan ng Pangulo ang lahat ng mga local government officials at mga ahensya ng gobyerno na nagtrabaho para maiwasan ang matinding epekto ng bagyong Pepito. Pinasalamatan din nito ang publiko na nakipag-cooperate sa ginawang parte nila para maging madali sa lahat ang pagtugon sa sitwasyon. Ito na ang pang-anim na bagyo na anya ay magkasunod na binuno ng lahat. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Fortunately, I'm sorry and saddened to report that meron tayong casualty na isa sa Cam Norte. And you know my feelings about that is that one casualty is one casualty too many. So that is unfortunate. However, I still would like to congratulate kailangan pasalamatan natin lahat ng mga first responder, yung mga LGU, lahat ng mga nagtatrabaho na pang-anim na nila. Ito, I'm sure that they are exhausted. I am sure that they have they continue to do and work with as hard as they can. Kaya nagpapasalamat.
Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinikayat din ng Pangulo ang mga Pilipino na ipagdiwang ang Pasko na may pag-alala sa kalagayan ng maraming kababayan nating biktima ng kalamidad. Ayon sa Pangulo, maaari namang ipagdiwang ang Pasko ng hindi marangya. Mas mabuti niya kung mag-donate o mamahagi sa mga mas nangangailangan. Bombo Genesis, mamayang 2:00 ng hapon, magkakaroon din ng courtesy call dito sa Palasyo ng Malacanang si U.S. Defense Secretary Lloyd Austin. Makakasama ng Pangulo si Defense Secretary Gilberto Chodoro. Kaninang umaga nga nagkaroon ng bilateral meeting ang Amerika at ang Armed Forces of the Philippines kasunod ng pagbisita ni Secretary Austin dito sa bansa. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 16 na minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Sa iba pang mga development ngayon pong araw na ito, dinala po sa probinsya ng Catanduanes ang mahigit sa 1,300 ng mga family food packs kasunod po ng iniwang delubyo ng Super Typhoon Pepito matapos ang una nitong paglandfall sa naturang probinsya. Ang mga ito ay mula ho sa Visayas Disaster Response Center. Isinakay ang mga naturang supply sa isang C-130 o isa hong cargo plane sa Mactan Air Base sa Lapu-Lapu City ngayon pong umaga, Nobyembre 18. Ang mga ito ay ipapamahagi sa mga residenteng una pong inilikas dahil yan sa banta ng Super Typhoon Pepito. Nitong gabi ng Sabado mga kabombo, Nobyembre 16, ay una pong naglandfall ang naturang bagyo, itong Super Typhoon Pepito sa may Panganiban, Catanduanes. Ito'y bilang isang super typhoon. Taglay po ang bugso ng hangin na aabot sa mahigit 240 kilometers per hour. Nag-iwan naman ng malaking pinsala sa mga ari-arian, pagsasaka at infrastruktura ang naturang bagyo. Kasama ho rito ang mga libu-libong inilikas dahil yan sa banta ng storm surge at flash flood. Ayon sa State Weather Bureau, hindi po gaano nagtagal ang bagyo sa Bicol Region at binaybay itong eastern seaboard ng Luzon hanggang sa tuluyan din pong naglandfall kinalaunan sa Aurora Province. Alas 3 huyan ng hapon kahapon, Nobyembre 17. Samantala, balik operasyon naman na po ang lahat ng mga nakansilang biyahe sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX dahil sa bagyong Pipito. Naiangat na rin po ng Philippine Coast Guard ang ban sa paglalakbay sa mga katubigan sa ating bansa dahil na rin yan sa paghina pa ng bagyong Pipito. Tinukoy naman ang mga lugar na maaari na pong maglakbay ay ang mga probinsya dyan sa may Northern Samar na patungong Matnog at Sorsogon. Samantala ay lahat din po ng mga biyahe patungo sa mga probinsya ng Bicol Region ay maaari na rin madaanan. Oras na natin 19 minutes mga kabombo. Kalipas po yan ng alas 12 ho ng katanghalian. Sa ating pagpapatuloy mamaya, abangan ho ito hong pagbaba sa produksyon ho ng palay na italan ng Department of Agriculture. Kasunod po yan ng tuloy-tuloy o sunod-sunod ng mga bagyong tumama sa Pilipinas. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa iba pang mga development na itala po ng Department of Agriculture, ang pagbabaho ng produksyon ng palay dahil yan sa sunod-sunod na pagtamaho ng mga bagyo sa Pilipinas. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa, lubhang naapektuhan ng mga palayan sa bansa dahil po yan sa mga magkakasunod na bagyo. Anya asahan ang pagbabaho ng produksyon ng palay mula po sa ikatlong quarter hanggang sa ikaapat o huling quarter ng kasalukuyang taon o ngayon pong 2024. Nasa 5.93 billion na halaga po o ito ho'y katumbas ng 325,860 metriko tonelada ng mga palay ang nawala sa produksyon ng natura pong industriya. Sa kabila po nito, tiniyak naman ng Bureau of Plant Industry na patuloy ang pagdating ng mga imported rice na babalanse sa supply ng bigas sa bansa.
Samantala, siniguro naman ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na patuloy na magiging mababa ang presyo ho ng bentahan ng bigas sa mga palengke ngayon pong paparating na Kapaskuhan sa kabila po yan ng tuluyang pagbaba ng ating produksyon dahil nga sa magkakasunod na bagyo. Sa iba naman pong balita, tila nag-hallucinate na daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos na sabihin na pakawala daw ng Malacanang si dating Senator Antonio Trillanes IV. Ito ang buwelta ni Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay ng aligasyon ng dating Pangulo na sponsored daw ng palasyo si Trillanes. Bukod dito ay ipinagtataka rin umano ng dating Pangulo kung bakit siya pinupunteriya ng palasyo gayong hindi na niya inaatake si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gayon din ay sinabi naman ni Bersamin na mahirap nang pumatol sa mga ganitong patutsada. Mababatid nga na ipinalutang ni dating Senator Trillanes ang umano'y pagbubuhos daw ng drug money sa bank accounts ni dating Pangulong Duterte. Kaugnay niya, narito ang naging buwelta ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Alam mo, mahirap pumatol na sa ganyan. Hallucination na yan. Hallucinate. Pahayag po yan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Samantala, hinimok naman ng isang mababatas ang Quad Committee ng Kamara de Representantes na irekomendang pagsasampaho ng kasong kriminal laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil sa muna'y paglabag sa international humanitarian law at kasong murder, kaugnay po ng libu-libong nasawi sa War on Drugs campaign ng kanyang administrasyon. Sa pagdinig ho kasi ng Quad Committee nitong Setyembre o Nobyembre 13, inilahad nitong si Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro ang naka-aalarmang bilang ng mga nasawi sa kontrobersyal na kampanya kontra illegal na droga ng dating Pangulo, na nagbunga raw ng mga tanong sa legalidad ng mga pamamaraang ginamit sa pagpapatupad nito. Batay sa datos mula po sa Philippine Drug Enforcement Agency at Human Rights Group, binanggit ni Luistro na may 6,252 na napatay sa police anti-drugs operations hanggang Mayo ng taong 2022 at tinatayang nasa 27,000 hanggang 30,000 ang mga biktima ng extrajudicial killings, kabilang na ang mga pamamasalang na isinagawa ng mga vigilante o ito yung mga riding in tandem. Binanggit din nitong si Luistro yung pong pagkamatay ng 427 na mga aktivista, mga human rights defenders at mga grassroots organizers hanggang noong Disyembre ng taong 2021. 166 na mga land and environmental defenders hanggang noong Disyembre ng taong 2020. 23 na mga journalists at mga media workers hanggang hanggang noong Abril ng taong 2022. 66 na miyembro ng hudikatura at abogado hanggang nitong Disyembre ng taong 2021 at 28 alkalde at vice-alkalde hanggang nitong Disyembre ng taong 2021. Sa pagdinig, diretsahang tinanong ng mababatas mula ho Batangas itong si dating Pangulo kung ang kanyang kampanya kontra illegal na droga ay sumunod sa due process. Sagot naman nitong si Duterte, oo. Pero ayon kay Luistro, ang sagot ni Duterte ay kabaliktaran ng mga nangyari dahil sa dami ng bilang ng mga nasawi na hindi naman dumaan sa legal na proseso. Ikinumpara ng mababatas ang malaking bilang ng mga nasawi sa ilalim po ng Duterte sa halos 200 o 200 na italang pagkamatay na may kaugnayan sa droga sa ilalim po ng sinundang administrasyon nitong si dating Pangulong Benigno Aquino III. Iginit ng mababatas na ang pagsasampa ng kasong kriminal batay na rin sa pag-ako ni Duterte ng lahat ng legal at moral na pananagutan sa mga aksyon ng pulisya sa panahon ng kampanya laban yan sa ilegal na droga. Tinuligsa naman po ng dalawang leader ng Young Guns ng Kamara de Representantes si Vice President Sara Duterte. Kaugnay po yan ng kanyang pahayag na huwag dumalo sa pagdinig ng House Blue Ribbon Committee sa Nobyembre 20 at magpadala na lamang ng affidavit. Kaugnay po yan sa aligasyon ng maling paggastos sa kabuang 612.5 million pesos na confidential fund noong 2022 at 2023. Naniniwala sina House Assistant Majority Leader Jay Cungon ng unang distrito ng Zambales at Deputy Majority Leader Paulo Ortega ng unang distrito naman ng La Union na ang planong gawin daw ni Vice President Sara ay isang pag-iwas sa pananagutan nito. Ayon pa sa mambabatas, walang masama sa affidavit pero ang problema ay ang budol style daw na sinasabing hindi inimbitahan ang Vice Presidente. Pero ngayong may pagkakataon siyang linawin ang issue, ayaw umano ng pangalawang Pangulo na humarap
Sinabi naman ni Ortega na ang pagsusumite ng affidavit ay isang taktika upang makaiwas sa pag-usisa. Ang House Blue Ribbon Committee nga ay ang formal na tawag ay Committee on Good Government and Public Accountability ay nag-iimbestiga sa 500 million pesos na confidential fund ng Office of the Vice President maging ang 112.5 million pesos na confidential fund ng Department of Education na parehong ginastos sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Sara. Dumalo nga si Vice President Sara Duterte sa unang pagdinig noong Setyembre 18, subalit hindi naman ito nanumpa na magsasabi ng totoo kaya hindi tinanong ng mga kongresista. Question din ni Vice President Sara ang pagsasagawa ng investigasyon sa pagdinig ng House Quad Committee na dinaluhan naman ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong araw ng Miyerkules na sorpresa namang dumating si Vice President Sara kaya personal na iniabot sa kanya ang imbitasyon ng Blue Ribbon Committee. Para daw yan sa isasagawang pagdinig sa Nobyembre 20. Sa panayam naman, sinabi ni Vice President Sara na hindi ito dadalo sa pagdinig at magpapadala na lamang ng affidavit. Sinabi naman ni Nakungon at Congressman Ortega na ang pagsusumite ng affidavit sa halip na dumalo sa pagdinig ay mistula daw pagmamaliit sa prinsipyo ng transparency at accountability. Punto naman ni Ortega ang patuloy na hindi pagdalo ni Vice President Sara sa pagdinig ay lalo lamang daw magpapatindi sa pagdududa na mayroon itong itinatago kaugnay ng ginagawa niyang paggastos sa confidential fund. Hinimok naman ni Kungon si Vice President Sara na ikonsidera ang pagdalo at iginiit din ito ang kahalagahan ng tiwala ng publiko. Oras natin 27 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mula po dyan sa may mababang kapulungan o dyan sa may Kamara de Representantes, dako ho tayo sa Senado mga kabombo. Meron daw mas mataas na Intel Fund para po sa Philippine National Police na isinusulong ngayon sa mataas na kapulungan. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Isinusulong ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagtaas ng Intelligence Fund ng Philippine National Police o PNP bilang bahagi ng mas maigting na kampanya laban sa mga Philippine offshore gaming operators sa POGO na patuloy na sumusuway sa pagbabawal ng gobyerno sa kanilang operasyon. Ayon kay Gatchalian, Chairman ng Senate Committee on Ways and Means, na kailangan ng PNP ng mas mataas na pondo para kumalap ng intelligence, partikular sa paglaban sa POGO. Binigyan din ng senador na ito ng panahon para suportahan ng PNP sa pangangalap ng mas maraming intelligence. Sinabi ng senador na ang intelligence fund ng PNP ay bumaba mula 1.356 billion pesos noong 2023 sa 906 million pesos ngayong taon. Sa ilalim ng National Expenditure Program para sa 2025, binigyan ng pambansang pulisya ng intelligence fund ng 806 million pesos. 100 million pesos dito ay dinagdag ng Senado. Ayon pa sa senador, dahil sa direktiba ng Pangulo na wakasan na ang lahat ng operasyon ng POGO sa bansa hanggang sa katapusan ng taon, kailangan doblehin ng mga law enforcement agencies gaya ng PNP ang kanilang pagsisikap na mapaalis ang lahat ng POGO, partikular na ang mga sangkot sa illegal na aktibidad tulad ng kidnap for ransom, human trafficking at online scamming. Ipinunto niya ng Section 4 ng Executive Order No. 74 na inilabas ng Pangulo noong Nobyembre 5 ay nag-uutos sa PNP na paigtingin ang kanilang pagsisikap laban sa mga illegal na POGO, internet gaming licensees at iba pang offshore gaming operation at services. These POGOs are hiding, going underground. More so, we need intelligence to arrest them. So, but it's the fund is going down. No? Intelligence fund is going down. It's counterintuitive on what we want to do, Mr. President. So apparently, it's the DBM who's been continuously approving that baseline amount of 800 million as intelligence funds, and through various congressional initiatives, it has been increased through the years. So that's what your committee has done for next year. I thank the good sponsor and the committee for augmenting it by 100 million, and at the proper time, Mr. President, will also submit our recommendations to further augment it, because this is in line with the fight against POGOs, because they're going underground, they're masquerading into other businesses, and I think this is a time where we need to support the PNP in gathering more intelligence, Mr. President. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Balik ko tayo sa ilan pang mga balita kaugnay po sa iniwan pong pinsala ng Super Typhoon Pepito. Nag-iwan po ng malawakang pinsala ang Super Typhoon Pepito, Bagyong Pepito, sa mga kakalsadahan at mga pananim sa probinsya po ng Quirino na dinaanan ng bagyo matapos ang pagdanfall sa ikalawang pagkakataon sa karatig na probinsya nitong Aurora. Ang Quirino Disaster Office Head Jesus Lial, nagsasagawa na sila ng clearing operation sa mga kalsadang hindi pumadaanan dahil sa mga nakaharang na pagbuwa o mga nabuwal na puno. Anya, hindi po sila makapasok mula sa National Highway hanggang sa Provincial Road, particular na sa may interior, kaya't inuuna nilang linisin ng mga ito. Nagpasalamat naman ang opisyal sa nakapaligid na Sierra Madre Mountain Range na pumuprotekta rin sa probinsya ng Quirino mula po sa epekto ng Super Typhoon o ng bagyo. Iniulat naman ng opisyal na nasa mahigit 1,600 na pamilya o katumbas po ito ng mahigit 3,000 na individual ang inilikas patungo sa mga evacuation center sa buong probinsya. Nakapagtala rin ng 13 mga kalsada na binaha habang ilang mga tulay ang napinsala na hindi pa naayos mula nang tumama ang bagyong Nika dahil yan sa magkakasunod na pagtama ng bagyo. Nagtamo rin ng pinsala ang sektor ng agrikultura sa Quirino, particular na sa ilang mga palay na kakaunti lamang dahil na rin sa maagang pag-ani ng mga magsasaka. Nakahanda naman anya ang lokal na pamahalaan para tulungan ang mga apektado ng kalamidad. Samantala, muli naman pong nagkita ang presidente ng China at United States na si President Xi Jinping at President Joe Biden. Ito ay matapos ngang isinagawang APEC Summit sa Lima, Peru, kung saan sinabi ni Chinese President Xi na hindi dapat makialam ang Washington sa agawan ng teritoryo sa Spratly Islands sa West Philippine Sea. Ang mga naturang isla kasi ay bahagi ng teritoryo na inaangkin ng Pilipinas, isa sa mga bansang may mahigpit na military ties sa Amerika. Kung saan ay nireject ng Beijing ang 2016 ruling mula sa Permanent Court of Arbitration, kung saan sinabi naman ng korte na ang pananakop nito sa West Philippine Sea ay wala daw legal na basihan. Sa isa pang pahayag, inihalintulad din ng Chinese President ang samahan ng Amerika na kapag ang dalawang bansa raw ay nagturingan bilang magkaibigan at may parehong adhikain na magtulungan, ay magkakaroon ng magandang progreso. Pero kung ituturing anya ng mga ito na magkalaban, ay magkakaroon ng malalim na kompetisyon hanggang umabot sa sakitan. Sinabi din ni U.S. National Security Advisor Jake Sullivan na nagkausap ang dalawang leader sa pribadong hotel kung saan nanunuluyan si Xi. Tumagal naman ng 2 oras ang naturang pag-uusap na binalikan anya ang matagal na relasyon at ugnayan ng China at Estados Unidos. Hindi man anya madalas na sumasang-ayon sa kanilang mga pinag-usapan, ngunit naging prangka raw ang dalawang leader sa isa't isa tungkol sa iba't ibang mga issue. Kaugnay pa nito, nangako naman si Xi na pananatilihin niya ang ugnayan nila ni US President-elect Donald Trump, kung saan maalalang umasin nga ang kanilang relasyon sa gitna na rin ng trade disputes at pinagmulan ng COVID-19. Nangako rin si Biden na babawasan niya ang tensyon sa China na nagpapalala sa iba pang mga issue katulad na lamang ng posibilidad na paggamit ng nuclear weapons na maaaring makapinsala sa lipunan. Inilarawan naman ng White House, ito na ang kauna-unahang pag-uusap ng dalawang bansa o dalawang leader ng US at China tungkol yan sa usapin ng paggamit ng nuclear weapons na ayon kay Chinese President Xi at Biden ay hindi daw artificial intelligence ang kailangang masunod sa pagdikta ng paggamit ng nuclear weapons upang maisalba ang maraming buhay. Sa iba pang mga updates, nagsimula na ngayong araw ang aplikasyon ng Commission on Elections sa gun ban exemption para huyan sa eleksyon sa 2025. Tiniyak po ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kung kumpletong maipapasa ng aplikante o mga aplikante ang lahat ng mga kinakailangang dokumento, mga requirements, 1 linggo lamang ay makukuha na ang Certificate of Authority. Ang gun ban para sa election 2025 ay magsisimula sa Enero 12 hanggang sa May 28, 2025 para sa kaligtasan at seguridad ng mga Pilipino sa panahon ng halalan. Balikan po natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kasi sana nga doon sa mga mag-a-apply, alam nyo kaya kasi nagtatagal yung kanilang approval ng kanilang mga exemption kasi nga yung iba kulang-kulang yung mga documents. Kinumpleto niyo, we can promise you 1 week lang ay ma-approve namin yung mga gun ban application.
That's preparation para pasok natin ng January 12. Kasi mag-start na ang ganba natin ng January 12. Diyan din mag-start yung election period na tinatawag. So, pakiusap lang natin po, avail of, meron din kaming online payment. Sa kumpletong dokumento, we can promise you 1 week lang. Tapos mga exempted na. No need for you to apply. Exempted na po automatically. Kasi dati naman binibigyan na rin namin sila ng exemption. Kasi sana Chairman ng Commission on Elections, mga kabombo, si Chairman Attorney George Sherwin Garcia. Samantala, maglalaan naman po ang Department of Agriculture ng 300 million pesos sa pagsusulong ng paggamit ng mga drones para po yan sa produksyon ng palay sa ating bansa. Ayon kay Agriculture National Rice Program Deputy Program Director Glenn Estrada, na naumpisahan na nila ang Drone for Rice project na target masaklaw ang kahit 150,000 ektarya ng mga taniman ng palay. Nasa 4.8 million ektarya ang nais ng ahensya na masakop ng naturang proyekto. Binigyang din naman ng opisyal na layunin po ng proyekto na paliitin ang gastos sa palay production at mabawasan din ang mano-manong pagtatrabaho sa palayan. Dagdag pa ng opisyal na sa tulong nito ay mas maraming kabataan ang maiengganyo sa pagsasaka. Inaasahan naman ng ahensya na ang proyektong ito ay makakatulong para mapabilis pa ang digital transformation ng rice industry sa ating bansa. Bilang bahagi na rin po yan ng Masagana Rice Industry Development Program. Kaugnay niya, narito pa ang karagdagan niyang pahayag. Drones are designed or used primarily for military, but now they are being pushed for agricultural use. Primarily, it's used for precision delivery of farm inputs, enhanced data collection, of course. The data information that we gather through the drones can be used for data-driven decision-making. Practice in agriculture is the pest and disease management. Given its capabilities, our challenges with respect to climate change, we want to introduce the use of drones to support the sustainable and at the same time promote. Payag po yan ni Agriculture Program Director Glenn Estrada, kaugnay pa rin po sa Drone for Rice project. Ang Philippine National Police naman nakapagtala na ho ng 21.42% na pagbaba sa bilang ho ng mga petty crimes ngayon pong Burr months. May update po dyan si Bombo Kelly Cordero. Nakapagtala ang Philippine National Police ng 21.42% na pagbaba ng bilang ng petty crimes nitong Burr months o simula September 1 hanggang November 10 kung ikukumpara yan noong nakaraang taon. Sa pulong balitaan sa Kamkrame, ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, PNP Public Information Office Chief, katumbas nito ang nasa 1,631 na bawas sa bilang ng mga naitatalang insidente. Karamihan dito ay pagbaba sa bilang ng robbery cases na may 25.64% at theft cases na may 10.14%. So doon sa sinasabi natin na ina-anticipate natin na kapag Burr months ay tumataas ang mga insidente natin, this data would tell us na nasusustain natin yung ating mga anti-criminality efforts through implementation po ng enhanced managing police operations natin at syempre sa tulong ng ating mga force multipliers and of course yung ating mga kababayan na sila na mismo ay aware doon sa kanilang mga personal security and safety. Maliban pa rito, nakatutok din daw ngayon ang pambansang pulisya sa cybercrimes na talamak tuwing magpapasko. Tuloy-tuloy ang prevention at safety tips ng PNP Anti-Cybercrime Group para mabawasan ang mga naluloko ngayon ng scammers. Kabilang sa binabantayan ng pulisya ang pagkalat ng unalike parcel scams, mga nag-aalok ng murang plane tickets at murang pamasko o panregalo. So mag-ingat po tayo na pakikipag-transact doon sa mga hindi po natin na kilalang mga website po kasi normally nandyan yan na akala natin nakakamura tayo, nag-a-avail tayo ng ARA ng mga vacation na sites po, hihingan tayo ng deposits ay pag i-turn out, pag chinek natin ay hindi pala nag-i-exist. So marami pong ganyan ngayon ma'am na hindi na lamang yung mga ordinary theft and robbery ang binabantayan natin kasi even sa cyberspace po marami na rin pong magdarambong so mag-ingat po tayo.
Ayon kay General Fajardo, kakansilahin din nila ang leave ng mga PNP personnel simula December 15 hanggang January 10, 2025 para matiyak na may sapat na puwersa ng pulisya na aalalay at magbabantay sa publiko ngayong Pasko at Bagong Taon. Simula December 15, naka-heightened alert na rin daw ang pambansang pulisya. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pinayagan na ni US President Joe Biden ang Ukraine na gamitin ang long-range missiles na ibinigay ng Amerika para sa pag-atake sa Russia. Kinumpirma ito ng isang US official na isang malaking pagbabago naman sa polisiya ng Estados Unidos. Ilang buwan na kasing nililigawan ni Ukraine President Volodymyr Zelensky ang Amerika para matanggal na ang restrictions sa paggamit nila ng missiles na tinatawag na Army Tactical Missile System na magpapahintulot sa Kiev na atakihin ang nasa labas ng kanilang borders o loob po yan ng Russia. Ang natura pong long-range missiles ay kayang umabot ng hanggang 300 kilometers o 186 miles. Ayon naman sa hindi pinangalanang US official, ang pag-aproba ni Biden sa paggamit ng naturang missiles ay bilang tugon sa desisyon ng Russia na payagan ang mga sundalo ng North Korea na makipaglaban sa Ukraine. Nauna na nga pong iniulat ng Ukraine na nasa 11,000 na sundalo ng North Korea ang nasa Kursk region ng Russia. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, naglunsad ang Russia ng 120 missiles at 90 drones sa infrastruktura ng Ukraine. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, tumama ang pinakawalang missiles at drone ng Russia sa capital nila na Kiev. Ganon din po yan sa mga lugar ng Donetsk, Lviv at Odessa. Natamaan nito ang thermal energy plants ng pinakamalaking private energy company sa Ukraine. Kaya nagresulta po ito sa malawakang pagkawala ng supply ng kuryente. Itinuturing naman ito ni President Zelensky bilang pinakamalaking pag-atake ng Russia sa Ukraine mula nang magsimula ang giyera sa pagitan ng dalawang magkabilang panig. Samantala, ipinagmalaki naman ng Russia na natamaan nila ang kanilang target sa inilunsad nilang atake. Tiniyak naman ng Ukraine na sila ay gaganti sa ginawang pag-atake ng Russia. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, tuloy-tuloy po sa paggawa ng kasaysayan ng Cleveland Cavaliers matapos maibulsa ang ika-15 magkakasunod na panalo. Yan po pinakauli ngayong araw kontra Charlotte Hornets, 128-114. Ang naturang team ang tanging koponan na hindi pa natatalo ngayong season. Dahil po sa panalo, ang Cavaliers ang ika-4 na team sa kasaysayan ng National Basketball Association na nakapagbulsa ng 15-0 o 15 panalo at wala pang pagkatalo. Sunod po ito sa Houston Rockets at ang Washington Capitals o dati pong Washington Capitals at ang 24-0 na Golden State Warriors na nagawa nila noong 2015-2016. Nagawa ho ng Cavs ang naturang panalo sa kabila po ng hindi paglalaro ng star player na si Donovan Mitchell sa tulong na rin ng 3 bagitong player ng Cavs na pawang gumawa ng double-double performance. Pinalitan ni Darius Garland si Mitchell sa number 1 position at nagbulsa ito ng 25 points at 12 assists, habang 23 points at 11 rebounds din ang kontribusyon nitong si Evan Mobley. Hindi rin nagpahuli ang sentrong si Jarrett Allen at nagpasok po ng 21 points at kumamada ng 15 rebounds. Wala hong nagawa ang Hornets para pigilan ang magandang opensa ng Cavs na gumawa ng 57.1% overall shooting. Sa kabila pa yan ng 31 points at 12 assists double-double performance ng point guard na si LaMelo Ball. Ang naturang panalo ay sa kabila pa rin po ng 20 o 20 na 3-pointers na ipinasok ng Charlotte sa kabuuan po ng laro. Dahil sa pagkatalo naman, nabaon pa sa 8 mga pagkatalo ang Hornets. Hawak ang 5 panalo sa unang 13 o 13 games ngayon pong season. Bombo Police Report. Update po tayo mga kabombo dito ho sa pananaksak na ginawa ng isang individual sa kanyang kapatid. Yung kapatid po niyang sinaksak ay isa pong kandidato raw sa pagkaalkalde sa isang bayan dyan sa may bahagi po ng Capiz. May update po dyan ang Bombo Radyo Rojas. Patay ang 60 taong gulang
nagpapahayag na senior citizen matapos pagtatagain ng kanyang sariling kapatid sa Barangay Durando, Malagcapiz. Ang biktima ay kinilalang si Jose Sani Filarca at kumakandidatong alkalde sa nasabing bayan, habang ang suspect naman ay ang sarili nitong kapatid na kinilala kay Walter Filarca, 58 taong gulang at residente rin ng nasabing lugar. Lumalabas sa investigasyon ng mga kapulisan na habang nakahiga ang biktima sa kanilang sala nang dumating ang kapatid nitong suspect at pinagtataga ito sa kanyang ulo at ibang parte ng katawan. Mabilis naman na isinugod ang biktima sa paggamutan, ngunit hindi na umabot ng buhay. Agad na tumakas ang suspect pagkatapos ng krimen, ngunit sumuko rin sa kanilang barangay opisyal makalipas ang ilang oras at nasa kustodiya na ng mga kapulisan. Napag-alaman na bago pa man nangyari ang insidente ay nagtalo ang magkapatid sa hindi pa malamang dahilan. Ang biktima ay nagpunta pa ng Sabado ng umaga sa venue ng Dugong Bombo sa City Mall Rojas para magpakuha ng dugo base sa naipost nito sa kanyang social media account. So meron po tayo ditong hacking incident mga 7 PM ng gabi wherein yung biktima natin na si Jose Filarca ay tinaga ng kanyang sariling kapatid na si Walter Filarca. Nag-ugat po ito sa hindi nila pag-iintindihan. Then mga 4 PM nung araw din yun, meron silang commotion na nangyari, merong hindi pagkakaunawaan. Then after ng 4 PM na commotion nila, yun na, nakahiga yung ating biktima. Then bumalik yung suspect at saka pinagtataga na niya ito. Well, ang suspect natin is nasa custody natin ngayon siya dito sa police station at nagpe-prepare tayo ng mga kaso natin, witnesses, mga affidavits natin para i-file po natin ng kaso laban sa kanya. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impilan ng Bombo Radio Rojas, ito si Bombo Sanimay Batinsila para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. 14 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. The Time Check was brought to you by Dunkin. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, sa probinsya, ang Secretary General ng Philippine Red Cross pinuri ho ang Chairman at President at Chief Executive Officer ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Yan po ay kasunod na matagumpay na Dugong Bombo 2024. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Pinuri ng Philippine Red Cross ang matagumpay na pagdadaos ng Dugong Bombo 2024. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Gwendolyn Pang, Secretary General ng Philippine Red Cross, sinabi nito na ang pagdodonate ng dugo ay makabubuti sa kalusugan at maaari pang makatulong sa buhay ng iba. Anya, labis nito na ikinagagalak na personal na masaksihan ang Dugong Bombo sa flagship station mismo ng Bombo Radio Philippines sa Iloilo City. Pinasalamatan rin ni Dr. Pang ang chairman ng Bombo Radio Philippines na si Dr. Rogelio Florete at ang President at Chief Executive Officer na si Miss Margaret Ruth C. Florete. Ang Dugong Bombo ay isa sa mga corporate social responsibilities ng kumpanya kasama ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Tinaguri ang Bloody sa activity, nakaangkla ang programa sa slogan na A Little Pain, A Life to Gain. Ang Dugong Bombo ng Bombo Radio Iloilo ay isinagawa sa Iloilo Science and Technology University. Well, ang ating message sa mga Ilonggo, maraming salamat. Every year po, mas napapaganda ang ating blood donation dito sa Iloilo. Dumadami na ang ating mga blood donors at saka mas naging mas aware na ang ating mga kababayan dito sa Iloilo sa importance of giving blood. Nagpasalamat po kami kay Dr. Rogelio Florete, ang ating chairman ng Bombo Radio, kay Miss Margaret Florete, ang ating President and CEO of Bombo Radio. Ang Secretary General ng Philippine Red Cross na si Dr. Gwendolyn Pang. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang gobernador naman po ng Catanduanes aminado na kulang daw po ang pondo ng lalawigan upang tugunan yung pangangailangan ng mahigit 100,000 na apektadong residente. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng report sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi.
Aminado si Catanduanes Governor Buboy Cuwa na hindi sapat ang pondo ng lalawigan sa ngayon upang tugunan ang pangangailangan ng lahat ng mga residenteng naapektuhan ng Super Typhoon Pipito. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi sa gobernador, sinabi nito na halos maubos na ang pondo ng lalawigan at ng mga local government units dahil sa magkakasunod na kalamidad na tumama sa Island Province. Anya, batay sa partial report na natanggap niya ay mahigit 34,000 families ang naapektuhan o katumbas ng mahigit 100,000 mga individual. Karamihan sa mga ito ay nawasak ang mga tahanan dahil sa malakas na hangin na tumama sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Ayon kay Cuwa na pinakakailangan ngayon ng mga residente ay ang mga materyales tulad ng yero, pako, plywood at iba pang magagamit upang muling maitayo ang kabahayan ng mga residente. Samantala, nabatid rin na may paunang food packs na ang dumating sa lalawigan, subalit ayon sa gobernador ay hindi pa umano ito sasapat para sa mga apektadong residente. Of course, hindi naman kung mag-allocate ang DSWD sa atin ng relief goods, that's only good for how many days, ano? But yung talagang mas kailangan namin yung hardware materials sa mga nasirang bahay, kaya nananawagan po ako 2-year program. Sana marinig ng national government, ng OCD, at sa mga kumpanya, private companies na gustong mag-donate, open po ang ating provincial government. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nagulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula ho dyan sa may bahagi po ng Region 5, dako tayo sa may Region 2, 20 munisipalidad na una pong nakaranas ng blackout sa Cagayan at probinsya po ng Apayao sa pananalasan ng nagdaang bagyong Marce at Nika na ibalik na. Pero yung water level naman sa pinakamalaking ilog sa buong Pilipinas, itong Cagayan River, patuloy na ngayon yung pagtaas kasunod po ng pagdaan ng Super Typhoon Pepito. May update po dyan ng Bombo Radyo Tugigaraw. Na-energize na ang lahat ng 20 municipalities kabilang ang 4 na bayan sa Apayao na saklaw ng Cagayan Electric Cooperative 2 na nakaranas ng total blackout sa pananalasa ng Bagyo Marce noong unang linggo ng ngayong buwan ng Nobyembre. Sinabi ni Engineer Rudolph Adviento, ang General Manager ng Cagelco 2, na sa ngayon ay tinututukan ng tinawag nilang Warriors of Light ang mga nasa 135 barangays at 102 households na wala pang supply ng kuryente. Ayon sa kanya, umaabot sa 502 barangays at mahigit 40,000 na households ang sineserbisyohan ng kooperatiba. Sinabi niya na target nilang maibalik ang supply ng kuryente sa lahat ng barangay sa November 26 at sa November 29 naman sa mga kabahayan. Meron na kaming estimated cost of damages for our line materials, poles and other hardwares amounting to more or less 21 million na, at hindi pa yan kasama supposedly yung revenue loss pag mayroon sanang normal sana yung supply ng kuryente dito sa Cagelco 2. Samantala, patuloy ang pagtaas ng water level sa Ilog Cagayan at mga tributaryo nito, bunsod ng mga tubig na bumababa mula sa mga kabundukan at ang pagpapakawalan ng tubig ng Magat Dam na may nakabukas na 3 spillway gate na may 5 meters opening. At nagbigay na rin ng Magat Reservoir ng abiso na magbubukas pa sila ng karagdagang 2 gate ngayong araw na ito. Dahil dito, inabisuhan ng mga opisyal ng mga lokal na pamalaan ang mga residente sa mga mababang lugar kasama na dito sa lungsod ng Tuguegarao na magsagawa ng preemptive evacuation dahil sa posibleng malawakang pagbaha. Sa ngayon ay papansin-pansin ng mabilis na pagtaas ng water level sa Buntun Bridge dito sa Tuguegarao City at maging sa iba pang bayan sa lalawigan na nagsisilbing catch basin ng mga tubig mula sa Magat Dam. Dahil dito, umaapela si Mayor Myla Tinque sa mga residente na lumikas na at huwag nang hintayin na umabot sa kanilang mga lugar ang tubig baha. So kahit wala ko kaming bagyo, this is our 6. Sa totoo lang, naiiyak ako kagabi pa, no? Kasi pagod na rin po yung mga tao namin. Pagod din po kaming 24/7 na nakamonitor. So, sana yung mga taong nakikinig sa atin ngayon, wag nating baliwalain yung mga warnings natin. Alam ko, medyo sanay tayo sa baha, pero let us be updated. Yan ang ulat-mulat dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubia Boy Ibay nag-uulat
para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, meron naman pong mahigit 2,600 pamilya dyan po sa Region 1 ang inilikas dahil sa hagupit ng Bagyong Pipito. Ang red alert status nakataas pa rin sa rehiyon. Kaugayan, kuha po tayo ng karagdagang report mula sa Bombo Radio Dagupan. Nakapagtalang Rehiyon 1 ng higit 2,600 pamilya o katumbas ng 6,000 individual ang sumailalim sa preemptive evacuation dahil sa banta ng Bagyong Pipito. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Adrian Pagsulingan, ang Public Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 1, dahil dito ay nananatili pa ring nakataas ang red alert status sa rehiyon. Patuloy din ang kanilang pakikipag-koordina sa bawat lokal na pamahalaan sa bawat lalawigan. Kaugnay nito, nasa tinatayang 6 na kakalsadahan naman ang hindi madaanan at ilang mga nabahang lugar na kinabibilangan ng isang bayan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at lalawigan ng Pangasinan. Samantala, nasa tinatayang 2.9 million pesos naman ang naitatalang pinsala sa sektor ng agrikultura sa datos na naitala sa mga Bagyong Mika, Bagyong Ophel at Bagyong Pipito. Sa kasalukuyan, minomonitor pa ng mga local government units ang mga naapektuhang kabahayan at lugar bago pabalikin sa kanilang mga tahanan ang mga naitalang evacuees. Go signal po na ating mga local government units po kung pwede na tayong bumalik po dahil po sila po ay constant din po yung monitor, hindi pa safe na bumalik ay hindi pa nila pinapayagan po, kaya maaring makipag-coordinate or kung makipag-usap po sa mga local government units po natin para if ever safe na po tayong bumalik, ay pwede na po tayong bumalik. Pero pag hindi pa po nagbanggit or nagsabi ang ating mga local government units po na pwede na tayo or hindi pa tayong pwedeng bumalik, ay wag po muna sanang bumalik po sa ating mga kabayan po. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang dati namang legal counsel nitong si dating Pangulong Duterte, hinamon ng mga kumakalaban daw kay dating Pangulong Duterte na magsampa ng kaso. May update po dyan ang Bombo Radio Bacolod. Hinamon ng dating Chief Legal Counsel ni former President Rodrigo Duterte ang sinumang gustong magsampa ng kaso sa dating Pangulo na kumilos na. Ito ay upang sila ay makagawa na din ng kaukulang hakbang. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Atty. Salvador Panilo, wala ng jurisdiction ang International Criminal Court sa pag-iimbestiga kay Duterte. Paalala nito na 1 taon nang matapos kumalas ang Pilipinas sa organisasyon, saka pa lamang nagsagawa ng preliminary investigation ng ICC. Ayon kay Panelo, mayroon lamang jurisdiction ng ICC sa pamamagitan ng treaty sa mga bansang kabilang sa organisasyon o kung walang kakayahan ang gobyerno na mag-imbestiga sa crime against humanity o di kaya may kakayahan ngunit hindi gumagawa ng hakbang. Dagdag pa nito na minabuti ni Duterte ang dumalo sa House Quad Committee hearing dahil napipiko na ito sa mga ibinabatong paninira ngunit halos paulit-ulit lang din ang naging katanungan sa hearing. Yan ang aking payo kay Presidente. Kaya nag-withdraw ang gobyerno. O kaya wala na silang jurisdiction. Kaya sabi nila, hindi, pag nag-withdraw kayo at nasimulan na namin yung investigasyon, pasok pa rin kami. Pero ang problema, hindi naman sila nag-umpisa ng investigasyon. Nag-umpisa lang sila after 1 year na naging effective yung withdrawal. Kaya wala pa rin silang jurisdiction. Sa kabilang banda, itinanggit din ni Panelo ang paratang na nagbibigay ng suhol ang dating Pangulo sa makakapatay sa panahon ng war on drugs. Ayon sa abogado, may operational fund na ibinibigay sa Philippine National Police para sa pagsasagawa ng investigasyon at operasyon sa paghuli ng mga may kasalanan sa batas. Paliwanag nito na kung may sobrang pondo, ito ay ibinibigay na lamang sa mga kapulisan bilang award sa kanilang achievement. Paninindigan nito na walang katotohanan ang reward system dahil kung ito ay totoo, nangangahulugan na may nakatakdang budget upang ibigay sa mga makakapatay ng tao. Walang reward system. Meron yung sobra na operational fund at sobra halimbawa ng 10,000, ibibigay na ni Presidente for the boys. Ang reward, meron kang particular amount para pumatay ka ng kriminal.
Walang ganon. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombaga Star Nation, tuloy-tuloy pa rin po pagsubaybay sa ating mga provincial stations. 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating social media accounts tulad po ng Facebook page, YouTube account, TikTok at maging sa Bombo mobile app. At pwede po ninyong i-download dyan via Google App Store at Apple App Store. Diyan sa may Visayas area, pwede po ninyo subaybayan ang ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, ang Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Castor Nation, bago naman po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pang Christmas countdown, 37 days ago, bagong araw ng Pasko. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Pangalagad siyang bombuanay sa unto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon ining ginaduso para karon nga high capacity bus, mga electric powered vehicle. Di una pa lang nga pagdiga sinido mapurnada na kay tuman ka mahal ang plitihan. Di sino ang masami nga nagagamit sang transportation vehicle now? No? Ining mga estudyante, mga ordinaryong empleyado. Ti ginahawa man lang sini nila kapayguigo ang ila sini nga plitihan. Although nga ti mambal naton private-public partnership ini, pirong una gid sinadri nga makabatsyag sang tayog inilang kay tayog. No? Do kasubong ni nga ginalsas lang kag giwalak-walak nga magkalahulog ang up to the last centavo sang ila sini iyang bulsa. Ti may mga pros and cons man but gapangalang-alang gid bangod sa kamahal sang plite. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Gel, sa imo sini nga report, standby. Istoryahan taman ining natabo sa may San Jose Molo. Kay may nasapuan dito iyang lapsag nga way na sang kabuhi. Inosente ni makaluluoy, isa ka anghel na ni siya subong. Ginapausisa sang barangay official ining bata
kag sa mga pumuluyo dito kung bala mayara sang nagabusong or nagbata sa ilang barangay. As per information, way man kuno sa may nagabusong, way man sa may bag-o bata, tingila sini karon ginalantaw, posible nga didto lang iya ginwigit ining bata sa barangay San Jose sa distrito iya sang Molo. Check ta bala si Bombo Marisol Binya sa iya sining follow-up report. Driman sa aton sini karon iya nga pagpangalagad. Okay na si Bombo Sol? Sol, sa report, please go ahead. Yes, Bombotsam, ginapausisa diri subong ang pila ka mga kabarangayan sa area sa distrito sang Lapas, amuman ang sabahin diri sa may city proper area natuhoy diri sa isa ka newly born nga lapsag no matapos na sapuan ini sa isa diri ka punong sa may South San Jose, Molo, Iloilo City nga wala na sang kabuhi na sapuan ini siya no sang damlag lang mga 2 days ago sang isa diri ka manugpangisda nga nagautaw-utaw nagasablay na sa pila man ka mga kahoy sa nasambit iya nga punong nga wala na sang kabuhi kag initially gani na ginkuha naman ini siya sang mga katapos sang City Social Welfare Development Office gin-assess man o kon gin-assess ini siya kag nag-assist man ining kapulisan kag pila ka mga barangay officials sa nasambit iya nga area para matigayon nga mahatagan ini sang nagakaigo nga intervention kaangay api sa pagpamisa diri kag pagpalubong sini sa iya sang Vicente diri sa bahin man sang Molo Public Cemetery. Sa interview naton subong kay Miss Lenore Ravena Enriquez, ang Child and Youth Focal sang City Social Welfare Development Office diri sa bahin sang distrito sang Molo, pinatalaytes subong nila nga ginaobra amo iya ang pagpasikyar sa pila diri ka mga kabarangayan kaangay sa Barangay Tabukan, sa bahin sa pila diri ka mga kabarangayan sa May Lapas kag sa city proper area na sa diin posible nagaagi ang bahin sang punong o konsuba diri pakadto sa may South San Jose, Molo, Iloilo City sa diin nasapuan ining lapsag kay initially dito nagwa sa ilang investigasyon o kung sa investigasyon diri sang Molo Police Station nga wala iya sang mga persona abi o kung babayi abi iloy nga posible nagabusong kag inugbata na iya sa mga inadlaw nga nakita ang ining lapsag kay sa initial dito nga pagpangusisa base man sa ila pa assessment diri sa lawas abi sang lapsag yara na iya sa state of decomposition ang lawas sinisang na sapuan nga posible 4 na kaadlaw ang ginhaboy abi sa nasambit nga punong kag nag-ilig lang dira sa may area sang South San Jose, Molo, Iloilo City, Bombotsang kag isa subong ang ginahulat-ulat na lang subong hapon gani sang City Social Welfare Development Office nga liwat mag-sinapol ini sila mag-meeting kag sikyaron ang pila diri ka mga kabarangayan sa distrito sang Lapas kag sa may distrito o kon sa may city proper area para mahibaloan kung adiin ang posible may mga nagabusong o kung ma-relate ba abi Bombotsang sa bahin nga posible naghaboy no sang sining iyang lapsag sa nasambit nga punong. Sa dugang bala nga payag ipabati ta ang ato ng interview kay Miss Lenore Ravena Enriquez. Hindi gid matuhoy kung sa diin nga barangay naghalin ang pag-anod sa bata kay from San Jose going back nga sa iba sa next nga barangay North San Jose, Tapok, San Pedro, then City Proper, La Paz, mga mo sinabla, Tabukan. So, ang ato nga pulis naga-verbalize gid nga hindi ang lapsag hindi iya halin nga sa San Jose, Barangay San Jose. Kag nagahambal dito yang aton barangay official nga wala dito sang may nagabusong babayi o kon nga nabalaan sila nga may nagkadto sa amo nang area. So negative gid siya ma'am nga posible halin sa South San Jose. Negative siya sa South San Jose. So ang hambal sang pulis na mostly ma'am halin sa mga city proper or La Paz kag ang bata na anod na mga 4 days ago kay ara na gid sa advanced state of decomposition. Latest ni ma'am nga ginmitingan or mitingan ma'am mga plano nyo intervention about diri ma'am para ma-trace sila ang nanay or posible nagpaanod sang bata sa punong. So far, ang aton kapulisan nag-investigar na kay pa na sila ma-investigate sa iban nga nga barangay kag sa iban pa nga district
I confirm nila it's not from South San Jose. So nag-coordinate man na sila sa iban na distrito near sa Suba. Pero mga pila ma'am ka possible numbers o barangays ma'am ang pasundan subong abi kag ipa-check kung sino tong posible nagabusong. May amo na nga situation ma'am nga posible person of interest abi nga naghaboy sa bata. So sa mo sina mga budlayan siguro pero ang aton pulis sa gihapon no. Sol? Bombotcham na batian si Miss Lenore Ravena Enriquez ang youth ang focal sang o kung taga pagmalaba man diri sa bahin sa Molo District City Social Welfare Development Office. Tiyan mo ng problema naton kung sino nang iloy or sino na naghaboy siya sa iya. Kay kung ang aton sino motoridad pambalon, ti naanod lang posible ina kana kalabot dira kag dira lang nasapwan. No, pero hindi man iya makahibalo, hindi man iya matumod naton abi. No, pero sa mata sang Dios ya balaan niya kung sino nang naghimo bumbusol. Amo na lang ng tsansa ta. No, nga pamatbatan siya sang mahal nga makako sa iya sining ginhimo sa iya sa inosente sining lapsag Sol. Roger, on that Bombotcham, kag may mga pila man gani ka mga ginbilin nga abiso o kun abi halino mensahe man halin sa talatapan sang ila diri nga opisina nga kun maayo pakamayon nga dapat planuhan gid no ang amo ni nga mga bagay abi bag-o obrahon ang nasambit iya nga butang diri Bombotcham. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Sol Viñas. Di amo sina banwa mas mabrubog at guro kon ang mahal na nga makako ang maghusgar sa sining mga tawo or tawo nga naghimo sining makabig naton isa iya ka krimen. Kay ti hindi sila iya makatakod nga magpadako sining bata, no? Kung ano man dayang ila sining problema, tiyang punto sa dra. Kung hindi ka mo yak takod, kung hindi ka mo sarang, no? Titaniwa nyo ginhimo ina para iyang wala na natuga inang nasambit karon iyang inosente nga bata. Dira nyo yagin paupok ang pagka-irresponsable kag sinapat sapaton sininyo yung mga batasan. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang Western Visayas Transport Cooperative nagaproblema kuno sa charging station sa sining dugang balang mga Egypt. I-check ta bala si Bombo Jomar Villa, mayara siya sa follow-up report. Jom, sa report please go ahead. Kasunod na Bombochamp no sang agreement diri karon sang Western Visayas Alliance of Transport Co-op nga purchase sila no sa dugang sining karon nga mga unit sa nga sining modernized bus no o kunining electric jeep adre sa may syudad sang Iloilo. So isa diri ang Western Visayas Transport Cooperative ang confirm nga mag-purchase sila no sa dugang sining karon nga electric jeep diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Ang ining electric jeep pinasay ini siya kumpara sa electric kung modernized bus no kung nagbiyahe diri sa syudad kung sa diin ti why ini siya sa ginatugungan na kundi ang i-provide ni karon ang kuryente nga mo ni ang karon no maghatag sang enerhiya kung paano nga mapadalagan ining electric jeep Bombochamp kag sunod diri sa pagtugirot naton kay Mr. Raimundo Boyet Parcon mas bintahan sa ila ining electric jeep bangod nga hindi na sila magustuhan sa katong kag at the same time ang sa maintenance do mas manubo-nubo niya kuno maintenance niya kung ipanggit karon sa mga modernized bus nga pila naman ka ruta ang nagabiyahe diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Based sa iya sinikaroon niya statement sunod sa tungdan ang ginaproblemahan na nila ang charging station no kay ang charging station do ginabakal pa na no tiyan mo na istudyohan pa karon nila ang ining charging station Bombochamp kay usually sina
provide na sa tagsa ka mga kooperatiba o kilala natin no kung may na ara na sang existing diri abi sa may syudad no o kung mag tap lang abi sila da at dira lang sila yung charge in case kung malubat ang ilang sining mga unit no kung mag-operate na ining mga electric bus diri sa syudad sang Iloilo. Bumbutsam isa na sa lantawon mga senaryo kay sa Subong wato man sila nakaperma sa memorandum of agreement sa sining purchase ang bag-o sining electric jeep diri sa may bahin sa syudad sa Iloilo. May mga naghahambal nga ti ko na basi kon madugangan pagit problema ka co-op na kay man Subong gani ti may mga ginatuba nga problema ang pila ka mga kooperative diri sa syudad sa Iloilo tiban sining mga driver nila gareklamo way masweldohan ang iban sini delay ang sweldo bangod sa kulang income sang co-op. Isod kay Mr. Parcon ginalantaw sining hindi ini sila mabudlayan no in terms karon sa financial kay sa sining electric jeep nga maabot diri sa syudad no down payment ini siya bumutsa at the same time wala sang interest kag ang patakaran sa baydanay initially sunod kay Mr. Parcon porsyentohanay bubutsam no sa aton sa digabanga kabombo so while lang gid matumod kung pila ang porsyento sang co-op pila ang iya sang provider abi no nga makadto bubutsam porte depende na no sa sitwasyon kag sa sining memorandum agreement kung pila gid man ang ilang sining balaydan bulanan sa sining electric jeep no kag ti basi ko dugi na considered man kay for example kung mahina ang biyahe ti kon pila lang dang income ti mula na madiretso to no mula na ang ihatag to sa kooperatiba sa ginkuan nila karon nga mga unit bumbutsap unlike sa may electric bus o kung sa may modernized bus at may fix sila yung ginabaydan sa bangko no ti mo na kisa nga ano man sila no ginalagas mo sila sa ila sining baraydan amo na kisa mga experience man si banya co-op nga delay ang sweldo sa ila sining mga drivers kag mga public assistance officers. Ari na no sang kabahin sang pahayag ni Mr. Boyet Parcon sa interview sa Mobo Radio. Hindi bungod yung mara bali mitigan pa namon sa board no kay wala pa man ini kag din pabalo pa lang kita sa ni Governor Sabit Singson no na maabunal siya no sang electric jeep no diri sa Iloilo no sa Western Visayas no kag ini sa atong pamangkot kag sunod mo sa pag-report sa atong GM nga mayo ini kay wala ini sang dili no kundi yatag sa aton ayon percentage ng si co-op no sample nga ato labi sang tabi 40% si co-op 60% si sila pero maintenance nanto naton kung sila ma-soldier no kaya mga charging station nato no wala man nga mas maayo ini kumpara sa apikar si co-op no kay niya ti in kaso wala sang biyahe hindi man ni siguro sila manukot sang billing percentage no di kita may mga bagyo nga pag-aabot sa aton kasi din wala kita sang sarda no diwa sabi nga wala kita nga solar pero to bisa may solar pa mar mag-isa ka daw nga brownout dahil kita guro katis pa siya no pero lang taon nato hindi man why pa man naton ini na finalize kag why pa man kami meeting sa board naton initial pa lang ini nga ginpabalo sa aton nga GM kay nga tingko sa meeting kag balaan niyo man mar kung ma-finalize na mo nina kag kung saan no ini maabot diri sa siyudad sa Iloilo. Sigurado ma-purchase ka mo pero sa sunod number of unit why pa? Wala pa. Okay. Mention mo bali like sa mga i-bus subong, mga modernized bus. Di ba may mga down payment ka mo to, Sir Boyet? Ariya libre, why isang down payment? Diretso na yung release? Correct. So, ay ini, wala asing down payment kasi ang aton dito nga sa mga aton dire nga mga modern na jeep naton may ara kita nga no nga down payment no amo ini nga na subsidiya sang gobyerno sa aton no amo ina ang gina-down naton sa aton nga mga suppliers no kag iniyamar wala agreement ni guro no between sa co-op kag sa tag-iya example kay Governor Sabit
siguro amo lang yung agreement ko nato or MOA, no? Na pag pirmahan naton kung ano ang payment, kung ano ang percentage, kung din kita magtang sa charging station, anong maintenance, amo ni Mar na way pa ni namo na finalize, pero ini mas pabor ini sa ato, no? Mas pabor ini sa aton sa kuob naton tun amo ini mga iabunar sa gobyerno sa ato, no? Okay. So anong payments din, sir? For example, kung porsentuhan ay kada bulan ang baydanay sinitingob or adlaw-adlaw? Monthly ni guro ba no ang aton ang aton bayranay no kaway pa man ini, no? Naton na finalize pag no. Mo na ang hindi nato ni masabat. Ay na kumangkot mo nga kung anong pang payment naton tungod man way pa ni kita nakapirma sa MOA, ang way man kita sinide ng agreement nga pag pirmahan naton kung anong mga patakaran sining tawag natong Nabatian si Mr. Budaboy Parkod ang chairman sa Western Visayas Transport Cooperative Pambutsam. So muni galing itanyag sila ni former Governor Chavit Singson para nga hindi na sila maglibog ang ulo nila. Pero before sila guro magkuha sa unit, kuha sila na charger. Laban na mo gidna mo na ang amo nang importante. Karon, no? Kag kun may MOA gid man, siyempre dapat ara sa MOA nga for example, ang 3 ka unit sara nga ma-charge sa isa ka charge station. So upod na siya. No? So another naman, amo man sina 1:3 or 1:2. Hindi na problema, hapos na sulbaron. Iplastar nyo sa mayog na ang MOA kay malwa na yas tay chabit. Tatay pa. Ang i-provide ba na siguro ang charger, ang charging station. Doon ang baka ka cellphone. Mabaka ka cellphone, di ba may dala na ka charger? Bumutsam. Hindi mo man siguro sa mga electric jeep. Kag sa sining electric jeep, doon ang man sa bus, no? Kisa magsulod ka sa bus, gatindog ka, di ba? Pero ang pamangkot at pilaplite. At tido pareho man siguro kay ang iya sining sulod air condition man. Bubutsam ti depende na kay may mga taripa man sila mo, no? Sa ilang sila karon yung mga ruta. Ngay plastar diri karon, bubutsam ti abuna kay do malawig-lawig pa niya, no? Kay maplastar sila na sa charging station. Kag diri sa syudad ti do laka man lang run out do kada Domingo lang. Bubutsam ti tingbo nila charge. Budlay kung duha ka adlaw run out kay the slack charge. Basi kung pwede man ma-move or mahulag ang mga charging station, no, madala kung sa dito may mga kuryente or ang isas natin by generator, no, tigaling gasto naman sa krudo. Doon mo na mga senaryo, na mo na mga posibilidades kung may mga electric jeep na adres sa may syudad sang Iloilo. Do ang nanamian na isang transport kay daw siya, no? Daw mapabilin ang itsura sa mga traditional jeepney bla dugin na siya, dugin pa mag-ugid ang itsura sini bubutsam, no? Pero makita tagyapon ang forma sa mga traditional jeepney sa sining electric jeep, no, nga i-purchase diri karon sa pila ka mga cooperative diri sa syudad sang Iloilo. For example, it is si Bombo Jomar Villa, para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Ingagawon ta balita ni Bombo Pauline na Piliora. Ang Buena Vista MPS padayon ang investigasyon sa ginaligar food poisoning dito sa may Guimaras State University. Ang pamilya sang mga estudyante na food poison man, sus paano no? Sa aton sining mga kabumbo why ma-handle sang mayo ang paghikot sining pagkaon na initan, wala makasungaw. Kag kung tadi kung video mayara na sang pagbag-o sa baho sa sining pagkaon, ti dapat wala na lang yagin na serve. Oo, kung pagpanimaho mo to hindi mayo, ti balik mo na lang to sa naga-serve. Kay ti budlay sa aton sining mga kabumbo kapin pa kung
ang mga bataon nga mga kabataan medyo hina ila niya nga mga barok-barukan mo. Oh, ang nalikawanta basi bla kung may mga komplikasyon bla sa ila siniya ngay kayong lawas kag magdako pagid ang problema. I-check tang dugang sini nga mga impormasyon sa follow-up report ni Bombo Pauline Piliura. 3 months aton sini nga pagpangalagad. Standby ka mo sa aton sini nga mga kabumbo pero antes ang balita ni Bombo Pauline. Dali lang gid bala. Aryo. May good news ko simo. May winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Kung special draw gani special man ang premyo sa liwat 500 pesos nga cash kag ang limited edition nga bombo nga pwede sa kuryente, pwede sa battery, pwede man ma-charge, may LED light, may flashlight kag wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan. Ang aton sini nga winner magagikan sa Barangay Oñate de Leon. Barangay Oñate de Leon, sa mga taga Oñate de Leon dira, mayong hapon sa inyo. Ang winner taga dirao 56 anyos. 56 anyos ang iyang sini nga proof of purchase R. Florete Coupon. R. Florete Coupon, congratulations. Almagabanto sa Oñate de Leon Street, Mandurriao, syudad sang Iloilo, ginlawag ikaw ni Bombotsam. 25 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Dalikat na dire kay may anom ka lang ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo. 500 pesos ka cash kag limited edition nga radyo nagahulat na diri sa imo. Almagabanto sang Oñate de Leon, Mandurriao. Yan sini nga proof of purchase R. Florete Coupon. Congratulations. 25 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Ano ang latest sa sining nagluntad nga food poisoning sa may Guimaras State University pati ginikanan kang iban nga miyembro sa pamilya sa mga nabiktima na una naapektuhan pagid. Pahaw sa report please Camille. Bombotsang padayon diri ang investigasyon sa Buenavista Municipal Police Station may kaangtanan man sa ginaaligar nga food poisoning sa Guimaras State University, partikularmente sa estudyante. So 1,400 dito nga estudyante sa College of Business and Management apang ang nag-attend lang dito among 534 kung sa diin susubong ang count diri naglabot na sa 230 sobra nagbombotsam ang apektado man sa nasambit man nga food poisoning kag hindi lang man puro mga estudyante dito ang nabiktima abi sang inaligar food poisoning kundi ang mga pamilya man mismo sang mga estudyante. Sa interview diri sa Bob Radio kay Police Captain Rene Mercado ang officer in charge sa Buenavista Municipal Police Station, iyagin pahayag nga base sa ilang investigasyon hindi pa gid sila makahatag abi sang pinal nga Manila kag desisyon man sa bahin sa Buenavista Municipal Police Station bangod padayon pa no ang magsabit ini sila danay sa agud sa examination man pa sang pagkaon man to gin survey man abis ang amotong adlaw sa November 15 pagpadayon pagin ang ilang desisyon maka-desisyon lang sila abis ug makapag-upgrade sa official statement kung ano ang desisyon kay nakipagsapol man sila sa sini nga adlaw upod sa local government unit sang probinsya sang Guimaras sang ilaman nga talatapan sa tumagdat kag sang mismo man sa Guimaras State University Bombotsam. Sunod diri sa ilang ang 534 abi dito ang sang hapon kumbaga nagluto ini ang nagserbi abi sang pagkaon isa man sa mga ginikanan dito sa mga estudyante nga nag-attend sang event man sang College of Business and Management. Alauna pa lang ni Bombotsam nagluto ini sang pasta. Hasta sang alas 6 naman nagluto sang sauce nga kung tani iserbe ining pagkaon alas 10 tubtob alas 12 sang ugto apang bangod kay ang numero lang mga sa mga estudyante do 338 na kung 534 lang so that is why may sobra pa abi kag nangin pamahaw pa siya hasta maghapon kag ang iban didto maginhatagan ilang mga abyan kag ang ilaman mismo nga pamilya kung sa diin ang na-admit dito sa mga ospital sa Rural Health Unit. Kang na-record dito sa Dr. Catalino sa may Hordan Guimaras naglabot na sa 135 may ara dito nga nakagwa na discharge na kag may ara sa gihapon nga na-admit. Sa Buenavista naman Emergency Hospital may ara sa 103
Unsa diin 64 diri ang na-discharge kag ang ara sa gihapon o kon ang nakagwa naman o kon ang ara sa gihapon sa ospital 39 diri Bombacham. Sunod diri sa kay Police Captain Rene Mercado nga hindi pa gid sila na-mention nato, hindi pa gid sila makabaga sa official statement kag kung ano abing pamalabat Manila kay bangod hindi man ni gusto sang nagluto man nagserbi man abi sang pagkaon nga matabo ang mga insidente. Apang gimpasigurado man diri sang local government sang probinsya sang Guimaras subong man sang GSU nga sabtono ang tanan nga medical expenses man sang mga estudyante sa bahin naman niya sa mga pamilya. Ang local government naman sang probinsya sang Guimaras ang madabat diri Bogotang. Yari balay pabati natin sa mga kabombo ang aton man ang interview kay Police Captain Rene Mercado, ang officer in charge ng Buenavista Municipal Police Station. Sa hapon naman no, ang aton recorded na kuha dito sa Dr. Talino Galigo na Provincial Hospital sa Hordan Guimaras no. May ara kita na recorded dito ng 135 total recorded. So may ang 33 discharge na. Bali 135 tanan. So ang diri sa Buenavista as of 4:38 PM ang total recorded nga nakuha sa aton investigador mo bali 103. Ang discharge 64. Ang confined admitted 39. Actually, halin sang pagkikabalo naton sa tidto sang sang November 16 upod naton man ang local ang LGU naton kag ang labi na gid ang personnel sa municipal health officer naton nagkanda kita investigation no sabay sila. So nag-interview nato ng ang nagluto dito, then nagkanto kami sa area, nagkuha sa mga kung ano mga ingredients, yung mga kuha nato na pwede makuha dito sila ng lista. So, yun na-proceed kami sa school. Yung mga kasubok maghapon kay siyempre ang mga sample nga na nakuha ko nila ako ay submit pa na sa laboratory for examination ang Pao Nabatian sa mga kabombo natin si Police Captain Rene Mercado sa Buenavista Municipal Police Station. Hibaluan man dito bombo chop nga 70 ka kilo sa spaghetti ang ginpreparar man sang isa ka muno sa ginikanan man sa isa sa mga nag-attend sa nasambit man nga aktibidad sa College of Business and Management sa Guimaras State University. Tiway man nasasang tinutuyo nga pang halitan niya to ang mga ang mga nagkalabiktima ni but kung may ara iyang willing nga mag-file sang kaso matubangay gini sila sa korte o kung pwede malang manegosyar no sa mga kasubong city anong numero 1 nga kausa or cause sang paglain sang linuto ti mahigko ang imo sini nga panggawi or na-expose sa too much nga sunlight. May ingredients ikaw nga daw daan nagaginbutang nga nag-cause sang pagkapano so on and so forth bumbupaw pero nagapati kita nga hindi maguro kagustuhan hamakon mo damo ginatos na yung nahalitan sining food poisoning dira sa Guimaras State University Pao. Yes, Bombo Cham, kag base dito, 10 to 12 lang kung tani 10 a.m. to 12 noon ni serving pagkaon. Galing tigay gamay lang ang mga estudyante nga nag-alattend, gin pa pamahaw pa sang hapon kung may mga pamahaw, abi pares pang mga pasta, dalon pa bisa balay. Kag sunod dito nga ma-meeting pa man sila, mapatawag sa emergency meeting subong nga adlaw upod ning PNP. Kag subong man ang ginikanan sa mga estudyante kung sa diin ang involved man no, sang nasambit man nga ginalagar food poisoning man sa Guimaras State University. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitidio Pediara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora speaking sa probinsya sa Guimaras. May informasyon akong nabaton nga may nagpadala sang sulat letter of complaint sa talatapan ni Vice Governor John Edward Gando
Ang sulat amo ni ang halin sa Fisher Folk sa Barangay East Valencia, Buena Vista, Guimaras. No, ang ginareklamo sini nila may mga naga-trolling, nagapang-troll originating from Negros Occidental. Ti apektado gid ang Barangay East Valencia sa ila sini iyang palangabuyan. Partikularmente ang mga naga-net fishing kag nagapanggal. Ginpalabot nila ang reklamo sa kay alkalde sa Buena Vista, no? Pero no concrete response or action has been taken to date. Grabe ang mga residente ko in distress. Kay do kasubong nga ginapasugtan ng yang illegal fishing kag halin pa sa iban sining lugar. This problem is being addressed to your office kay Vice Governor Gando with the hope that you will take immediate and appropriate action. Some members of the Fisher Folk community are considering bringing this issue to Bombo Radio. Di may nagpadala na diri sa ton. Hindi nagiguro ka gwanta pa but hatagan naton sa ligwa. No? Sa this time pagpadala sang sining complaint sa talatapan iya ni Vice Governor John Edward Gando. Kag kun amo ning complaint baw, sus Maria kagusip po ti kaluluoy ang mga fisher folk sa may Barangay East Valencia. No, ti why na sila bilin dira iyang pangisdaon amo man lang nangila sini nga palangitan-an dira. Anyway, dugangan naton ina sa ton sini nga paday nga pagpakalagad diri sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa Black Time program kaupod sa kay former board member Manny Galiar. Si Bombot Shama Blanco vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination.
Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ora sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas sa alauna 41 sa kagahon. Kamusta mga sugi naton sa kanginan, mga kautoran naton diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo? Kag sa mga viewers sang Bombo Radio sa bilog nga kalibutan, kamusta kamo? Nagapamati kamo diri sa aton sini nga Black Time program diri sa Bombo Radio Iloilo. Sa mga suki naton, mga kautoran naton sa 7 ka mga distrito diri sa siyudad sang Iloilo, sa tanan nga mga public market, mga kabyanan, kag sa mga suki naton dira sa Kabalayan, kamusta kamo tanan-tanan, no? Sa mga kautoran naton, nagapamati kamo diri sa aton sini palatuntunan, Lunes nga edisyon sa aton sini palatuntunan, Nobyembre 18 na. Bao do kadali lang ha. Ang mga inadlaw mga kabyanan, lapit na lang ang bulan sang Disyembre.
Dugay-dugay, Disyembre na, pila na lang kadlaw na bilin, 13 días ang nabilin mga kabayanan, kag Disyembre na naman, bauti, ara naman ang inatuwag nga simbang gabi na naman. Usually, ang simbang gabi, mga 16 blani, no? Disyembre 16 hasta Disyembre 24 sa kagahon mga kabayanan. Nagapanghamot na ang 2025. Kag malapit na lang, nagapanghamot naman ang Mayo nga eleksyon. Da Mayo 12 ang eleksyon mga kabayanan, do ginagabot lang ang mga inadlaw, mga binulan, kag subong man tinuig. Sa ato ring ipayag, nagapanghamot na ang 2025, year 2025 mga kabayanan. Kag di dali na lang ang Mayo 12 nga eleksyon. Sa piyak yang kabayan mga kabayanan, padayon ang kauswagan sa syudad. Let us continue to rise. Syudad sa Iloilo. Opod sa Team Uswag mga kabayanan. Kag sa pagpamuno ni incoming Mayor Inday Raisa Triñas. Kag sumungman Vice Mayor Jeffrey Ganson. Kag sa tanan nga kandidato sang Team Uswag mga kabayanan. At man natin po karon, no? Lumagot taliwat ang mga pangalan sa mga kandidato sang Team Uswag sa pagkakonsyal mga kabayanan. Amo ni ang mga padayon sa pagprogreso sang pamilyang Ilonggo. Welcome to the City of Love. Kag sa piyak yang kabayan mga kabayanan bawa. Grabe ni, no? Damo nga mga pulis mga kabayanan ang napiktahan gid, may mga kaso, may na-dismiss, may ara sa prisuan, sa war on drugs ni former President Rodrigo Duterte mga kabayanan. Kay gamit niya sa mga pulis, nagresulta sa mga tubang nila sang madamo nga mga kaso mga kabayanan. Kaya man ang amo nila wayron, way na. Ang amo nila, amo to nga ginpailan sila kaso. Kaya sa isang una, hindi man sila mapailan kaso. Kung mapailan sila kaso mga kabayanan, madismiss man lang kay manti ginapinan sila. Sa subong nga record sa pulis, 1,200 police officers mga kabayanan. Mga opisyal ni 1,200 police officer ang naapektuhan sang kaso. 214 ka mga PNP ang nagapangtubang sang 352 ka mga criminal cases mga kabayanan. Hamak mo ni 214 ka mga katapos sa police personnel nagapangtubang sang 352 sang criminal cases kag 195 ka mga pulis ang na-dismiss na palin sa ila siniserbisyo mga kabayanan bagod sang hindi sakto nga pagpatuman sa pagkampanya batok sa illegal drugs. Kag 398 ang nagapangatubang sang nagakalain-lain nga kaso mga kabayanan. Tabi mo pila kabilog ang na-dismiss sa 20 ara sulod sa karsel, 20 ka PNP personnel ang yara sa detention. Top sini mga tinuon mga kabayanan. Tiyan mo ng score sang war on drug nga gingamit ni Presidente Duterte mga kabayanan. Kag ginublihan niya ang sweldo sa mga pulis. Bauti na mitan man ang iban sito nag-inabusar. Ang mga pulis mga kabayanan nagpasubra. Kay nagdako ang ulo sa pila ka mga katapos ang pulis personnel. Amo ni kun nga ang figure nga ipakita nato ang record nga ginlawag nato bago lang amo to ang nagala-dismiss ang iban priso, ang iban nagapakatubang pa sang nagakalanlain nga asunto mga kabayanan sa korte. Kay tiway naman nagapin nila mo. Anong moral lison sini? Anong moral lison sini? Basta illegal, kidahogid. Kidahogid nga maghimo sang malain mga kabayanan. Kidahogid nga magtuman sang mando nga illegal mga kabayanan. Mayo lang ko naragapon, ang amo ko na inabi. Katulad sa natabo subong. Tapos na ang term ni Presidente Duterte. Ang mga pulisya. Amo ang kaluluoy. Kaya ano ba kaya sagad ka mo ka pati-pati man? Bala nyo naging nga illegal? Sagad ka mo ka himo sang pagpamatay dira sang tawo? Natural nga tilagson na ka mo. Amo to nga bal ni Congressman Acop. Romeo Acop mga kabayanan. Ginambala yung isang pulis to. Si Espinido.
kuna hambalya na tandaan mo ang ginhambal ko sa imo nga balang araw ang sisingilin ka sa ginagawa mo. Why gidya magsala si General Acop mga kabyanan sa pandam kay Espinido. Ti subong nagatalang-talang siya kesta siya tudlo nga drug lord ko siya si Espinido. Ti amo na ang record mga kabyanan sa mga pulis. Ti subong niya sa tsimpuya ni Mayor Jerry Tinias subong. Wala man pinatay o kung wala man sang human rights violation ang PNP nga nakomiter human rights violation damo man mga accomplishments nga aton sa mga pulis sa pagsuporta lang ni Mayor Jerry Tinias mga kabyanan. Mo lang na kinanan suportahan mga pulis di sila nagligad do nga batian to nga waway kami training iya sa pag-away batong sa droga. Mo sino gipabati? Tell that to the Marines. Ti Mayor Tinias mayuman. Why man siya training? Damo man nagladapan. Sa record sa PNP Syudad sa Iloilo last October 1 to 15 2.1 kilos of illegal drugs worth 14.3 million pesos mga kabyanan were confiscated. Tiyara man dipindi ni sa Mayor for the month of September. Sa bulan sa September, 9.9 million pesos ang droga mga kabyanan. Ang latest ini sa Barangay Bitoon, kagtaka saro, ang PNP, intercepted illegal drugs, a total straight value of 8 million pesos mga kabyanan. Ang accomplishment sa ato sa mga pulis mga kabyanan. So, muna ikon nga, nga kadamo sa nagaladakpan subong di way man human rights violation way man training si Mayor Tinias tinay mo yaman nga magalada man na pahulag yaman ang mga pulis ginsuportahan niya ato si mga pulis sa Syudad sa Iloilo kagadamo sa mga accomplishment sa aton mga pulis titimpo yan ni Duterte so na to damo nagkalamatay way man mapapas ang droga dali lang kay yari sa aton nga linya mga kabyanan si Kagawad Miguel Tinias kay kadamo sa mga projects, mga program nga nahimo diri sa Syudad sa Iloilo bilang City Councilor. Isa-isahod na karon mga kabyanan diri sa aton ni palatutunan. I-check ta sining hapon si Kagawad Miguel Tinias. Kagawad, good morning. Good afternoon. Live ko subong sa Bombo Radio. Good afternoon, good Manny, no? Kag sa tanan ka pamati sa Bombo Radio. Good afternoon, Kagawad, no? Firstly, no? Pwede kita magapangayos ang background mo, ang imo sining educational attainment, no? Bachelor of Science, ikaw, Kagawad? Una na galing ko, high school ako diri sa Westbridge from grade 3 hasta 4th year. Tapos tuon ako sa Enderun Colleges. Pagkatapos ko tuon sa Enderun Colleges, pag-graduate ko, nagkadto ako sa Napa Valley Culinary. Nagtuon ako sa San Francisco. Nagtuon ako 1 year culinary naman gintunaan ko tapos dang balik ko sa Syudad sa Iloilo. Ang inang Indaran, ano pa pronounce in Indaran? Enderun Colleges. So, okay, sa DNA, sa Manila? Sa Manila man, no? More siya sa business management, sa hospitality management, sa amo na ang akong in expertise, no? Tungod man sa mga negosyo sa akong nanay kada. Tapos may further studies ikaw dito sa Culinary Institute of America. Amo nagnasiling mo sa California? Tapos ng further studies ko 1 year, pag-graduate ko college, nagkuha ko na experience sa Manila for mga 8 months. Pagkatapos nagtuon ko liwat sa Napa Valley Culinary Institute of America, ng further studies ko to dito for 1 year, nagtuon ako, tapos nagbalik naman ako dito sa inyo. I see. Okay. Second term mo na subong? Subong second term kong subong na next year ko natagan man ako sa mga pumuluyo naton chance sa pagid magserbisyo sa ila kag namo naman kita ng mga ordinansa kag mga resolution gin plastar para sa aton na syudad. Ang balanta na karon, dugay-dugay ang inyong mga resolusyon.
ang imong chairmanship, 4 ka mga komites. Ano ni nga mga committee ba? So ang isa ko gid ka major na committee no sa aton housing, zoning, tag mga land acquisition, sa mga zoning na tapos may isa sa accreditation, tapos may isa kita sa IT. Ang IT ni mga 6 months ago lang hinatag sa aton. Pero ang aton ang for housing naton pag sulod ko gid sa konseho amo ginhatag sa akon, so may mga ordinansa naman ta ginplastar para mahapos sa aton mga pumuluyo. Okay, direkta na lang kita no kay manti da mo gining na konsiderahan mo nga housing subong no bilang chairman sang Housing and Land Development no. Anong plano mo sini pila ka mga housing projects ang site ang imo nga plano sini kagawad? So nga ton house pag pungko ko gid may budget kita no nahulam kita sa isa ka bangko 200 million kag nagpakal kita mga 200 million kag nagpakal kita sa mga duta mga duta ni para ni sa mga housing projects naton may nabakal na kita mga duta sa Sambag sa isa sa Molo duwa sa Molo actually. Tapos ang last na to nakabakal kita duta sa Kalumpang. Ang amo ni nga proyekto para ni sa mga low rise housing naton nakita naton 17,000 pagit ng mga pumuluyo naton kilanlan isaylo sa mga housing projects ni Mayor Triñas. Ang dira sa Kalumpang na da sa may dagat da mo na da plano niyo sa ilon? Ang Boulevard sa Kalumpang may nabakal kita no do open lot siya. Ang usually sa ilo dara nato nang may mga emergency na sunugan sila, na bahaan sila. Usually dara nato ginahaboy sila diyon para may listaran sila. So ang mga proyekto Go ahead gagawad. Ang kay Mayor Triñas, actually may 3 weeks ago may PPP kita no. Ginduso man sa council. 13 ka units. Hopefully matayo yun kay amo ni mga ihatag naton kag maka-apply man ang aton mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo para maka-avail man sila sa mga proyekto sa mga usbag housing naton. Through man sa pag-ibig no. Pila pa ka uswag projects ang inyong plano? Sa amo ni na project sa amo ni na sa isa ka location 13 ka condominium no na 13. Low rise lang. 13 ka condominium no? So more or less mga pila ka pila ka units ni? Sa 13 sa isa base 50 sa isa ka condominium unit no? Sa isa ka building. 15 times 13 damo na nagliktama? Damo man no. So amo man asubong gasugod pakita pagit sa mga duta kay diri sa syudad sa Iloilo mahal na gid ang duta no. So ang bali Mayor Triñas kilanlan kita mag land banking. Kay kung may time na may budget na kita bakal naman kita duta para sa iba nato ng mga pumuluyo. Actually may mga nakarimit ng iba no na mga housing naton mga dara sa Molo sa South Fundidor start na sila remit. Ang mga ginpang-remit nila amo na nang gamiton ta bakal sa mga duta. Hindi na kita magulam sa mga bangko. So tungod man sa kay Attorney Peter sa iklo naton ang last year wala pa remit no wala gid ka remit subong na year naka-remit na kita 700,000. So amat-amaton tanan para maka-amunin ng mga kwarta gamiton tanan para makabakal man kita duta sa uli. I see. So nagapamati ka mo mga kabyanan kay Kagawad Miguel Triñas no? Masado ka importante ni kamanti housing project para ni sa mga kauturan naton nga mga biktima sang sunog, kalamidad kag ang iba niya mga squatters no. Ang oras sa Launa 50 City sa Kamulanon sila mo may 200 million no nga nagbakal 200 million nga kwarta mga pila ka hektarya ni ang so lain man ni siya no
May mga sa Sambang, I think nakabakal kita 2 ka hectares. Ang depende sa area. May iba na area ng mga tag 1 hectare lang. May iba na area tag 5,000 lang. Depende ang mga area no kung diin kita makabakal. So actually ang aton ginabakal wala kita gabakal gid mahal no. Kay kung tamaan naman ka mahal hindi naman ka afford ang city government naton kay gina-plastar ta pa na sa mga sa city budget, sa accountant kung pwede ta ni baklon. So depende kung din kita ka-afford dira naton gina-plastar ang aton mga housing project. Na meaning idea nyo, idea mo kagawad Trinyas, nga hindi na kinanan kita magbakal sang malapad nga duta kay manti masulok mahal. Ang aton nga imoon, ang inyo ginahimo nga insekto lang kalapadon sang duta. Pagtapos imon kondominium bali pataas lang no building kagawad. Oo, kag pataas na lang no. May mo usually sang una gabakal pa kita 3 hectares do tamaan ka lapad. So mga balay-balay gina subong hindi nataka mo na kay takal lagi sang duta. Sa kamahal no. Go ginapasaka ta na lang. Kag ang mga proyekto man ni Mayor Trinyas ang wala na tagapalayo gid no. Kay kung tamaan kalayo naman mabudlay naman sa aton mga pumuluyo. Usually gabakal kita sa mga lapit-lapit lang ginaagyan sa mga jeep naton, may mga service bala para sa ila para hindi sila mabudlayan. So gabakal kita dira sa Kalumpang Rapid, sa mga Sambag, sa San Isidro para masapo sa ila. Basta sakop lang sa syudad sa Iloilo nga duta. Sakto gina no. Kay may mga experience kita sa una kalayo. So paglayo na budlayan sila bala sa ilang mga negosyo, sa mag-commute sila. Ang iban ko no tatlo sila mag-commute so mabudlay para sa ila. So kung ang aim ni Mayor Trinyas mabakal kita mga duta bala sa sulod na sang syudad para mahapo sa aton mga pamilya. I see. Now nami sini ay sang imong nga ginpili gid nga komitiba no kay housing projects gid no dira gi sina makabulig kita makabulig gid ikaw sa mga kautoran naton nga mga pigado gid kam mabiktima sa mga kalamidad. Now kadto kita kagawad Trinyas sa sining jetmatic pump no pwede mo kita ma-explikaran sining jetmatic pump. Of course kabalaan ta bumbas tubig ni kagawad. So pag sulod ko gid no sa first term ko paglibot ko, amo gina ang problema sa mga pumuluyo nato na kung din sila makakuha tubig. So pag naog ko sa barangay, ang ila una na concern ang jetmatic nila. So mga daan na iba na yung mga jetmatic pump. So pag sulod ko sa first term ko, nagpang kita kita budget para maka-provide man kita sa mga jetmatic pump sa ila. So I think nakahatag man ko mga 400 plus no sa 400 plus jetmatic diri sa syudad sa around mga 400. Tapos may mga solar lights man kita ginpanghatag sa mga barangayan nato. Kay sa iban na suludlon sa mga barangay wala hindi paginsiga ang ilang mga suga no. So mga iban mga ponder. So gin-suggest ko i-solar light na lang para hindi na hindi na bala mabudlay sa ila na mabayad pa sila sa kuryente. So happy man mga ginatagan naton sa mga solar light naghatag kita sa Boulevard, sa Kalumpang, sa Bulilao. So ang mga pumuluyo kag mga kapitanes na happy man na buligan na sila. Kag way sing bulayran sa kuryente, kamahalang daan. Sakto ginana mga bagay kasi mabaydan pang barangay nila. So ang mas happy sila na solar ang ila mga street lights nakagwala na sila balaydan sa ila barangay. Kay manti solar ya kuadlawon ay managsiga no gakuha sa energy sa init. Pagkagabi pag sa imot isang dulom masiga siya no. Amo nang prinsipyo sa solar. Dala na ang kwan, dala na ng poste na kagawad. Dala na gid ang poste no. Mas happy sila na ang ikit-ikit na gid ang mga solar nila. So sang una hindi pa gid amo na bala kaikit
subong mas namian sila kung maglagaw sila sa barangay nila, hindi na sila makulbaan kay masanag na mo. Oo. Amo gina. Kag nagalikaw sang mga hubogda, mga kabatanda, di man sila makabasta-basta pangawat na kag makahimo kung tuntuhan ako masanag barangay, di ba? Amo ginang importante, no? Dapat ang sa sulod sang barangay dapat masanag para mag-iwas man sang mga may mga kawatan man da kag pagid matabo sa ila. Ang jetmatic pump ni no, masyado man importante kay manti ako unta man kagawad diri syudad sang Iloilo masyado gid kulang ang tubig diri amo na gani nga ginambal sang nagligad nga Bernes bala to ni Senator Aimee Marcos nga kinanglan ng Metro Pacific Metro Iloilo kayuho nila ang ila sini nga serbisyo diri syudad sang Iloilo hindi nga rasyon na why nila ma-satisfied ang tao dire kay damo ang dako ang demand kulang ang ginasupply sang tubig sang Metro Pacific ini kagawad no so ang tubig nga ini ang jetmatic nga ginasiling mo damo gini nga mga barangays ang makabenepisyo sini no ang mga 400 sa magmo 400 ka mga jetmatic ang na panagtagbo na puslan na niguro sa mga tao kagawad. Yes, no, actually subong ko magnaog naman ako, libot naman kita sa kabarangayan natin, no? Ang mga jetmatic nato na puslan gid nila. Hasta subong ginausar pag nila. So pasalamat kid sila na natagan ta sila biskan na mula na bagay no na jetmatic lang happy gid sila nakatag kita serbisyo sa ila. May ara ka man nga free water sa barangay, libre nga tubig. Kagawad? Last time na kahatag man kita libre na tubig sa ila no. Pag may calamity to Blakasan I think mga last year to. Kaupod man kay Inday sa Trenya sang hatag kita mga libre na tubig sa kalain-lain na barangay no. I think in target nato 25 ka barangay isa ka dako na tanker no hasta maubos ang aton ginhatag sa ila. So happy man ang mga pumuluyo. Actually nagkantok to sa nakapit ako sa Ortiz no last week. Nagpasalamat kid sila sa ako na thank you gid nakahatag man ko sa ila free water service mo. Biska na muna na bagay wala nakabulig man kita sa ila. Di abag mo jetmatic pump tubig nga dani no. Tubig man ang free water libre nga tubig niyagte of course tubig man libre nga tubig. Ti ano mo lang tubig na kinanglan paligo, panglaba, panghugas pinggan, panghugas kutsarada, ilimnan ang malipay kit sini nga tubig kagawad. Sang imo nga programa ilabi na gid ang mga babae. Of course gati malipay man ang tanan no. Babae ang ginasiling ko nga una gid nga malipay kay manti sila yang nagadigamo sulod sang balay mo, sila yang nagapanglaba sa sulod sang balay, sila yang nagaobra sa sulod sang balay. Sila yung nagapangugas sa sulod sang balay, hindi bala kagawad? Oo, sakto gina no. Ang mga babae gid sila gid. Actually yung nagambal man to sa akong babae gid no. Thank you gid counselor no sa bulig mo sa free water no. Kay sakto gina no, sila galaba. Sila galaba mo. Sila gatidlo. May mong mapana nila go obra. Silang sa balay sa ila balay sila ga obra sang kanante nami gina-service na nahatag man nato. Mo na gani nga ang free water kag jetmatic ang malipay gid sini una ang mga babaye kay manti sila ga panglaba sila panghugas ga obra sulod sang balay no. Now kadto kita sa mataho manami no nga programa nimo no napuslan mo gid ang imo sini nga abilidad no ang ining concrete drainage system. Para gindi sa makalikaw kita sa baha, panamion nato ng drainage, lipyon nato ng drainage, kag konkretaho nato ang mga kanal, padako nato ang mga kanal, kagawad. Yes, no, nakatungod man sa, nakalabi man kita, no, nakapaobra man kita drainage system dala sa San Isidro. May isa ka portion na permi ginabahaan. So kapasalamat man subong nga mga pumuluyo dito na kung mag-ulan wala na gabaha sa ila. So mga muna na project actually nag-text sila sa akon pagkadto ko to
3 weeks ago, ang gatudong ulan, wala gid may nagbaha, wala gid nagsulod sa ila sa balay nila. So mga amo na bagay, kadako gid na bulig para. Tama kadako gid magmo nga makalikaw kamo kag makalibre kita sa netawag nga baha. Ha? Pwede baha mo. Pero ang may problema kita gamay di sa drainage naton, ang ining balang gina sudlan blasag dubi pagkantos kanal bala. Daw kung kisa barado, kung kisa gamay, hindi makatrespaser blahulog ang tubig dayon kagawad sa kanal. No, may na problema no, may bandaan na mga kanal na gagmay pang ila mga tubo no. Oo. So ginamat-amat man sang city government naton ginaislanta na para magdako na gid ang mga tubo, at least wala ko may tudong ulan, diretso na lang ang flow sang water, hindi na gid hindi na maghinay ang pagwa sang tubig. So ginatutukan man sang city government naton ginaislanta man ang tanan ng mga drainage system naton kay para hindi mabudlayan man kung magtudong ulan. Sang una damo gid nga mga barangay no. Ang mga kanal barado. Gamay lang ulan galutaw ta sa baha. I think lang kung nga daw ikaw to nga upod ka mo ni Inday sa baba top na dito mo saka mo sa baba top ikaw to. Andi, duwa ko to kamangod, no? Ara pa ko to sa Manila. That time nga, tuon pa ko to. Dumduan ko gito, mga 10 o'clock. Talawag pa sila sa amon, update pa sila. Wala pa to tubig, no? Mga 10 minutes ha. May tubig na sa tubangan. May tubig pa sa likod. Nagdiretso lang bala na yun. Nagkadasig sang tubig. Pero after that, subong wala na gid kaagi dara sa amon no. Why na? So siyempre why na no? Kag gamay na lang ang barangay ang nagababaha. Pero dali malang katama ang pagbaha no. Bangod sang drainage system naton nga ginkayo kag amo niyang isa ka project mo nakabulig gid sa mga kauturan naton. Diri sa syudad sang Iloilo ang konkreteng sang drainage system kagawad no. Salamat gid sa imo sina, pasalamatan gid na sa mga kauturan naton diri syudad sang Iloilo, kamanti makalikaw kita sang baha. Ina kita mo sagad ka lutaw sa baha dira mga kabyanan. Kag sa piyag nga bahen, ang ining feeding programs mo manami man no. Mga free haircut, massage, manicure kag pedicure, kagawad. Yes, no. Ang amo ni ng mga programa kaupod kay Inday Raisa Trenyas. Tayo yun hasta subong may ari pagitan ng mga programa no. May feeding kita sa mga kabataan naton, may haircut, may free massage, may manicure, may pedicure. Ang kadako gini nabulig sa aton mga pumuluyo no. Ang iban namba nila wala pa sila plan magpagunting kay wala pa sila kuno extra income no. Kasi subong kita nagakadto sa kabarangayan nila. Gina-libre pa ang ila gunting, gina-masahe pa sila, gina-manicure pa sila, gina-pedicure daw, pampered sila. So, kadako gini na programa man no, alin kay Inday Raisa Trenyas, kay Mayor Trenyas. So, ginapasalamatan man sa aton mga pumuluyo na kita nagakadto sa kabarangayan para mabuligan man sila. Silimot gulugunting gila ni, malumasahe gila ni, manicure, pedicure. Pero dako niya nga bulig sa ila, di ba? Dako man na impact, no? Kung mapagunting sila, mapamasahe pa sila kadto sa guluntingan nila. Subong ginakadtuan na sila. Daw happy gid sila gani asa ang iba niya ni first time sila magpamasahe. So namian man sila na pagkatapos ang gunting, mapa-pedicure sila. Pagtapos nila pedicure, ginamasahe pa sila. Sakto lang gid ang ano ni na-happy gid sila. Ano ni gina schedule nyo lang kagawad? Yes, schedule nato no kung isa ka barangay ga request kinakadtuan naton. Kag mga kabataan so gina-invite naman ang mga kabataan para makatag maka-feeding program anta sa ila. Okay. Lastly, kagawad no? Gadmayan man ko sa imo sining programa
sa sining libre bala nga kasal bala kay mantika damo sa mga kauturan naton rin sa Dancing Iloilo may mga kabataan na why gihapon makasal sila nag-admire ko sini sa imo so far no daw alang chiputa lipot lang gabi mga pila na ka partner dire ang inyo nakasal sa inyong record pagsugod sa naton sa amo nila programa mga 300 couples na base na pakasal naton no sa free naton na mass wedding. So tani may ara kita mass wedding naman sa December pero ginahulat na lang si Mayor Trenyas kung okay na siya base kung makabalik siya sa Iloilo next month try naton na maka mass wedding naman kita sa December. Okay. Alang-alang naging chimputa, damo, pagkutanin kita pala magkutanon sa imo, parte sa mga relief operation program mo, pero alang-alang naging panahon, tatagaan-taga 1 minute sa pagpanamayo sa aton mga katuran na kagawad. Basi papas ko na lang ni Manny, no? May ara kita animal shelter desk naman, no? Sa next week, basi i-formalize na ginaton sa Tansa, sa TCT proper naton na police station. Ang aim naton sa tanan na police station may animal welfare desk na. So kung may mga reklamo parte sa mga kasapatan, sa mga ido naton sa mga kuring, pwede na kita ka-reklamo. So mo man ang isa na ordinance gin plaster. Thank you, Gid. Okay. Sa sunod siguro nga pag-interview ta sa imo, tuliron na gid na kagawad. Thank you, Gid, kagawad. Mayong hapon. Thank you, Kid Manny. Sa tanan ka pamati sa Pamboradyo. Thank you, Kid. Inyo nabatian mga kabiyanan si Kagawad Miguel Triñas. Asa madamo nga mga proyekto, mga programs nga mapuslanon gid sa mga kauturan naton diri sa syudad sa Iloilo mga kabiyanan. Ang balanta na dugang diri sa ato sa palatuntunan sa Huwebes nga adlaw mga kabiyanan mangin kapon naton si Iday Reza Triñas or si former Kagawad Mandre Malabor kag kandidato sa pagkakonsyal diri sa syudad sa Iloilo. Inang yulagad si former board member Manny Galyar. Nagasiling madamo gid salamat. Manghapon sa inyo kag I shall return. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 17 to 23, 2024. Another 2 hours and 30 minutes of great musical show ang nagahulat sa inyo sa concert at the Plaza. Kaupo ng Technocrats Band. Magasugod na alas 6 ng gabi sa Nobyembre 23, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 24, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo,
We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kung yara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sang cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor, hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imong cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kag Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampo gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories,
makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Balikay kita diri sa kahapon lamang program, 18th of November 2024 sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, paki-check note down 37 days before Christmas. Dali na lang gid. And today, diri sa KLP Balikay kita ha, sa pagdulong sa inyo sa ating ginakalingawan every afternoon sa mga nagatutok gid dira. Salamat sa bugos nga pamilya kompleto. Halin kay nanay, tatay, sa kabataan, sa mga lolos, sa mga lolas. Few lang guro, no? Kahit yung ibang trabaho, ang ibang nag-eskwela. But anyway, kung sino nang ara sa panimalay, sa ilang mga trabaho nga nagatutok man today sa aton, thank you, gid. Salamat. So, ari na ang atong ambahanon para sa inyo. Ay, but before that, syempre, ang akong ipag-invite na naman sa inyo tanan nga mag-email sa inyong mga istorya man. Basi ka mo next naton diri nga mga winner sa kahapon lamang program. So, paki-email ang inyong mga stories kung tapos na ina sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede gyapon niya isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So ari na sila, si Elmar John Bolaño and Patrick Armada with the song I'll Be Right by Your Side. Good afternoon, welcome sa KLP. I was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you here, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here,
just wanna love you through sorrow and pain. One of the best assurances you can ever hear from the one who loves you and from the one you love. I will always be right by your side. Beautiful. Elmer Jan Bolaño and Patrick Mark Armada para sa inyo mga kabombo, 31 minutes after 2 o'clock. May huling hirit para sa pangalagkalag. Si Mia sang binggawan sa episode sang iyang istorya diri nagakondenar nga kalag. Ari ang sulat ni Mia sang binggawan. Mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan, ilibinagid sa imo Inday Regine, sa tanan nga KLP lovers. Mahingagaw ako anay sulat sa akong istorya na hanungod sa tigkalalag, bisan last trip na. Na-inspired man ako nga magpakigambit sa akong mga inagihan sa mabatian ko ang istorya ni my friend Jesusa na hanungod sang may nagaguyod sang kadena sa ilabalay kung kagabihon. Do interesado gid ako in the Regine kaysa istorya sa mga katigulangan, nagamorto ang patay bangod may ginaulikdan nga manggad nga wala niya masugid sa iya manunubli. Friend Jesusa, ano sa imo? Kung updan ko ikaw matulog dira sa balay ninyo, kay base magbalik ang morto, kag sugiran niya kita kundi inya ginlubong ang manggad niya. Ay hagada niyo ako nga duwa. So interesado man ako sa istorya ni Lolo Dencio na hanungod sa sigbin. Abi ko anay, ang sigbin hurubaton lang sang una sa mga malam. Na kung maraw ay ikaw, hamalon ka ngay tsura mo do sigbin. Pero ang tatay ni Lolo Dencio nakabangkaw gid ang sigbin, no? Kay ginkaon sini ang ilamanok kag ido. Naigos ang bangkaw, pero wala mapatay. Ang napatay iya ang ginakuno-kuno nga aswang sa ila lugar. Uhala. Intro pa lang in the Regine, istorya na, nakaboylo ang lola mo. Sa gihapon, ini si Mia from the cleanest and the greenest municipality in the province of Iloilo, Bingawan. The beauty queen ka lang inong Mia. So ako ni istorya bahin sa nagakondenar nga kalag, ang mga napatay, nga nagabalik-balik ang kalag bala, bangod may ginaulikdan. Pwede nga manggad, ang mga pinalangga sa kabuhi, o kung ang mga kalag nga wala ginatagan sa hustisya ang ilang kamatayon. Pareho man baladira sa bombo, nga sa napatay or mapatay sa bombo Eddie Swedi, Rino Arcones o iban pa, bisan wala tao sa announcer's booth, ginapatik ang bombo. O, di ka na nakakuha mo ng istorya, dula ko na yakabati, bagon lang. Anyway, sa pagpadayon. So, amo ini, ang ato na eksperyensyahan nga makalhadlukan ni The Regine. Una gid, Loca di Amor, taglistahan sang utang. Loca di Amor. Natabo ini in the Regine sa talatapan namon sa Cebu City. Dako ini nga building, hasta sa 5th floor, pero old building na ini. Sa 3rd floor kami, kag duha ka unit sa among gina-occupy. Ang mga office mates ko nga mga taga Cebu, after 5 p.m., nagapinalumbaan na pauli. Wala sa may mag-overtime. Nag-obserba lang ako, kasi wala man sila nagkapanugid sa akon, pero dumay na batyagan ako.
Ito sa kalain, dumahagnop. Isa na lang ako nga nabilin, kay may tapuson ako nga obra. Bawa may nabatian ako nga nagahibi, dogangoy-ngoy. Nagtindog ako kag mamati, kung sa diin ato naghalin. Wala man. Nagpauli na lang ako, kay hinadlukan ako. Pagkaaga, nag-istorya ako sa mga upod ko nga taga Cebu. Istorya nila, nga masami sila makabati sa may nagahinibi sa sulod sang banyo. Kay antes kami mag-occupy sa nga room, may isa gali ka empleyada nga nagloka di amor. Ginbitay niya ang kaugalingon niya sa sulod sang banyo, kay ginbayaan siya sang nobyo niya. Siling ko, sige, morto ka pa dira, kay katilaw ka akig sa akon. Sa banyo pa, abi? Nga halos pila ka oras nagagamit ka banyo? No choice. Bisan hadlok ako, masulod gid ako sa banyo. Pero napaisog ko lang kaugalingon ko, gawakal ako yung Regine, siling ko. Kung naghikog ikaw, imo gid sala. Para lalaki gid lang, may ikog ka gid. Kung ginhulat mo kami, hatagan ka namon. Kadamo sa mga aplikante namon diri. Pakahuyan mo, pamilya mo. Kung nagluka-luka ka, bangon sa sobrang alam, dungog pa ka pamilya mo. Pero kung nagloka di amor ka, huya sang pamilya mo. Pero kay Permi, nagapabatsyag, kay hinadluka ng mga kaupdanan ko, nag-decide na lang kami nga pamisahan ng amon opisina. Halin sad to, wala na kami sa may nabatian nga hibi, kag napatsyagan nga malain. Siguro naglinong na ang kalag niya. O kung nahuya siya sa akon, kay bisan patay na siya, ginmulay ko pa. Next episode, listahan sang pautang. Doon kinasunod, gid ako in the Regine sang morto. May time nga ginapatawag ako sa main office Manila, kag didto mag-duty. Ang amon office, dako ini nga building, kag hasta man sa 5th floor. Sanglit kay Overseas Placement Agency ini, may training center, kag may staff house para sa mga empleyado nga naga-overtime. Ang amon office, sang una, mosque ini. Ginbakal sang boss ko nga Koreano. Ginpa-renovate, kag dira na kami naga-office. May library kami. Ang ginatbutangan sang CVS, kag documents sa mga linibo nga mga aplikante. Kaysa mga 2006, hindi pa paperless, need gid ang hard copy, ti manumano gid in the Regine. Sadya gid inday. Kung ikaw ang line-up officer, need mo gid nga mangalkal sang CVS sa library. Tida ko ining library. Kaya ang library, amo ini ang ginakahadlokan sang tanan. Bisan security guard na hadlok. So istorya sang guard, ginlihog siya sang staff. Nga buligan siya kuha sang CVS sa library. Ti kaagahon, mga 2 a.m. Pagsulod niya sa library, ginahakwat niya na ang mga CVS na nasulod sa tray. Pagbalikid niya in the Regine, baka nakita niya ang tawo gapungko sa siya. Gabayo sang itom nga malaba, pero wala sing ulo. Dumalaga ng guard pa na, nga wala sang dala nga CVS. Umpisa sad to, wala na gid ang guard, nagasulod-sulod sa library. Ako naman, wala ako choice. Kung mahadlok ako, wala ako line up, wala ako output. Di ka pa isog-isog lang ako, bisan ga kurog-kurog hard ko, kagtuhon. Sulod ako sa library, kanta-kanta lang ako, pasiga ko tanan nga suga. Natapos ko man obra ko sa sulod ka library. Nabantayan Manila, gali ako sa gwa ka library, kung hasta diin gid ako. Pag gwa ako, gakadlaw-kadlaw ako, silisang boss ko. Te, Mia, wala mo makitaan ang wala ulo sa library. Sabat ko, hadlok siya magpakita sa akon. Kay pamangkuton ko siya, kundi niya gintago ang listahan sa ginpautang niya. Hindi ba lamang nga simbahan niya nasa una ka mga Bombay? Di ang Bombay damo pa utang? Amoy na, nagakondinar kalag niya, kay damo pa sa lukton niya. Siling isang boss ko, baliw. Oh no, I forgot again the pictures.
Maging forward ko da kay Gina. Sige, pagbalik na lang, ha? Anyway, ipakita natin karon sa atong pagpanambalik ang mga pictures ng ginapid diri sa aton ni Mia sang Bingawan. For the meantime, Mia, it's worth, no? Huli man daw at magaling na ihahabol din kasadya sang imong nga tingkaralag nga istorya. Isog-isog ka gidya, ha? Hindi nagba-back out. Kagrabe, ha? Kabalo ka magpaigsog sa imong nga kaugalingon. But it's good. Natong batian nyo naghihibi-hibi to nga babae sa CR, the best ang inyo ginhimo, ginpamisahan. Kag atong wala ulo, kung mapakita lang siya no makuton mo gidiin alistahan sa maging pautang. Ikaw manukot. Anyway, 2:40 in the afternoon. Thank you so much kid sa imo Mia sang Bingawan for sharing with us your story. And I guess, Arina, can we show the pictures now or later na lang? Okay, sige. Ari ang mga pictures ni Mia. Ang caption, opisina ko sa Cebu nga diri nag-suicide ang nagloka di amor. Amo na gud ang may picture niya nga. Sige, ang mga nag-view sa aton. Sige, pakita na. Amo ng office nila sa Cebu. Dira ako na nag-suicide ang nagloka di amor. Wala na kami sa may nabatian nga nagahibi, singgin pamisahan namon. Masami kami nagasindi sang kandila kag maghalad sang bulak sa altar para sa kalinungan sa mga kalag. Second picture, lungon. Nakitaan sa sulod sang kuweba sa Isla de Gigante. Ang nagapabilin nga misteryoso, bangod, nagalaba ini. Masobra, 12 katapak. Ginapatihan nga ini ang lungon sang higante. How grabe, no? How we wish, no, that we know the real story about this. But syempre, tiway naman sa may masugid sa aton. So kung ano na lang, no, ang mga gina-transfer nga mga stories amoy na. Amugid man bala irihan ini ang lungon sa isa ka higante. But anyway, picture number 3, Calavera. Nagataas, masobra ka 7 katapak ang makita sa Museo de Iloilo. Nagapabilin pa nga pala isipan para sa akon no makakonclude ako in the regime nga naga-exister gid man ang mga higante sang una nga panahon. Wow, 7-footer? Grabe no, most probably. Basi. Anyway, salamat gid in the regime sa pagbasa bisan last trip nakahingagaw man sa gihapon Moroto, Mia, sang Bingawan, Iloilo. Ay, kasadya sa iyo, Mia. Sige, thank you sa mga pictures. Thank you sa story. 2:42 ang ato nga oras magabalik ang KLP with more stories to be shared with you pagkatapos ng pinaka-importante ng mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for November 17 to 23, 2024. Another 2 hours and 30 minutes of great musical show ang nagahulat sa inyo sa concert at the Plaza. Kaupo ng Technocrats Band. Magasugod na alas 6 ng gabi sa Nobyembre 23, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo. Special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 24, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw, alas 11 sa aga.
Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sa madamo nga mga anghel agud pahumukon ang tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tao. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942. Nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw. 10 minutes after 2 o'clock, umpisahan ta ang sulat diri ni Miss Granny sang La Paz. Dear Tita Regine. Maayong hapon gid sa imo kan sa makatapos ang Bombo Radyo kasatag palamatiis ni estasyon kahapon lamang program. Salamat gid. Permigid ako pamati sa imo in the Regine. Madugay na ako nga gusto magpasakop Bombo Radyo ang paborito ko nga estasyon kag sa pagpamati ko sa mga dramas. Ako may kasaysayan man nga gusto ipabati sa mga tagpalamati. Suguran ko sang teenager pa ako. May kababata akong isa lang kami kalugar, nga amo ang nahamutan ko, upod kami sa paghampang kay nagapaligo sa suba, upod amon man mga kababata. Pagka-graduate ko sa high school, pinadala ako ni tatay sa Bacolod sa magulang ko para ilikaw sa mga nag-ulu-aligid sa akon, kaya hindi iyan nagustuhan. Nagtimbang ako negosyo pangluto sa karinderya, kag dito ako nakapamana. Hubin pa ako. Duha na amon anak, sang natabo ang hitabo, nga wala ko ginapaabot. Nag-away sila nga magbayaw, kagintiro lang dayon sang bayaw niya ang akon bana, sa atubang balay, haplak. Dayon nagdalagan ako, sipit ko ang gamay ko nga anak nga ikaduha, binulan pa lang. Didto ko nakita ang akon bana, nga gintiro. Nagkupo ako, upod ang anak ko. Naglupok liwat, sa lawas kabana ko tanan ng tupa. Ara pa abi ako, abi ko hasta kami ka anak ko matiruhan man. Nagkuro-kuro ang lawas kabana ko nga daw manok, kag nakahambal pa bana ko, nene, ikaw na lang padako sa mga anak ta. Kag nagtiskog lang dayon. Doon natapungawan ako nga nagasala-sala, doon nalukba dughan ko sa kasakit. Atong balita sa una bala nga ang bayaw gintiro sa Bacolod amo ato inday. Nagdesisyon ako nga magpauli sa Iloilo. Dala ang isa ko ka anak, kay ang isa ila ginawiran kaugangan ko. Kay plano ko na eskwela liwat uli ako. So ang magulang ko nga sa Negros, nagsaylo sa Rojas City. Kag dito ako padulong. Pagpauli ko, nagkitaay kami kababata ko nga soltero pa. Kag nagluyagay kami liwat. Kay man, first love man niya ako. Kag may balatyagon pa man ako sa iya. Hasta nga nagpakasal kami. Patigayon katiya niya. Okay na ang amon pagpuyo. Sang magtatlo ng amon anak, nagsugod siya bisyo. Kag maayo na tani ang income niya. Ang obra kabana ko, 4 months sa construction. Pila ka buildings diri sa Iloilo nga siya nagauyat. Pila ka bantog nga engineers kag architects diri sa Iloilo ang nagauyat sa iya. Una na destino siya sa Cadiz. Natukiman ko nga may babae siya. Nag-apas ako, dala ko ang ikatatlo namon nga anak. Binulan pa lang. Tapos nagpauli kami. Nabughat ako kag nagmasakit. Nagampo nga hindi na magliwat. Tinadestino naman sa Leyte, amo man gihapon. Nag-apas ako, kag ginaserbihan lang ang bar, nagahapi-happy sila. Nagpauli ako nga nagahibi. Sa ulihi, sa Manila naman. Dako ang project na didto, kag didto, naglain naman, kay sobra na gid. Nagbata ako sa ikaapat namon nga anak, nga wala siya sa puder namon. Nag-apas naman ako. Bilin ko ang anak ko sa utod ko. Halos hindi ko katultol Manila. Nagtulog ako sa luneta, hasta nga matultulan ko siya.
May babae ako nga nasugata, nga nagambal pa sa akon, sa bar, nga kun kuya ko kuno. Tigin pangita ko ba na ko para pigilan ko. Dito ko nagpangita, kabalay, kay hinablos ko sa Pasig. Nagsugilanan kami kabana ko. Natapuson niya lang kuno ang iyang project, kag hindi na magpalayo sa amon. Nangako, nga bisan magkainano, hindi ako no kami pagpabayan. Halos mabuang ako sa kalisod. Wala ako mahimo, nagpauli ako sa Iloilo, nga nagapinot akong dughan. Nangako siya nga mapauli matapos ang project. Ginsaligan ko. Hasta lang nga nabulanan, wala na magpauli. Kag hindi na makontak, kundi ina. Wala balita. Pati pamilya niya, wala kabalo. Nagligad binulan, wala ka pauli. Nagdesisyon ako nga magtinguha para sa amon anak. Nagatulok lang ako sa mga anak ko, nagatulo-luha ako. Nagpangamuyo ako sa Ginoo, nga ubayan niya lang ako kung paano ko sila mabuhi kag mapaeskwela. Ang bunso, nagatiti pa sa bibiron. Pigado man amon pamilya. Una, nag-apply ako promo sa isa ka produkto, ginalibod house to house. Nagbilang kusinera man ako sa isa ka dress shop sa una sa may Ledesma Street. Tupad sang dalisay nga sinihan, kay tiyang tag-iya, taga-amon, isa lang kami kalugar. Isa sina kaadlaw, may tigulang nga taga Mindanao. Kuno kabalo maghimalad. Tinawag ako kaama ko, kaginuyata ng palad ko. Pinakita sa tigulang ang palad ko. Nag-abaw-abaw ang tigulang. Hambal niya sa akon, Inday, hindi kagid magpamana, ha? Kay ang palad mo, kalain ang swerte. Nagyuhom lang ako. Sabi mo, Inday Regine, kung mamana kuno ako, ang una ko nga bana, mapatay. Kag kung mamana kuno ako liwat, bayaan niya man ako gihapon. Daw hindi ako magpati, pero natabo na sa akon. Gintunan ko nga kalimtan. Nangako ako sa kaugalingon ko, na tinguan ko, buhion ang mga anak ko. Siguro kapalaran ko, ginbaton ko sa may hugot nga pangamuyo sa Ginoo, nga ubayan niya ako. Nagsira nga amon shop, ginpatigayon ako kaparyente ko nga managluto sa Villa Soriano Subdivision sa Molo. Duha ka Japanese persons akon nga lutuan. May edad na. Ang isa, ang mahilig sa isda. Ang isa sa karne. Ay abaw, ang isa iya nagaburle sa sunod balay. Kuno gakabit-kabit ang iya batuta nga huyos. Ang isa iya nagapuruntong. Pagkakita namon kaupod ko nga labandera, nanawag kami sa tag-iya sang balay. Kaginsaway niya, no? Nga siling niya, hindi pwede na di sa Pilipinas, kay tawgon kanila nga idiot. Di nag-aarkila lang sila. Sa fishing port sila sa duga obra. Kung may sobra gani nga sudan, nga hindi na nila makaon, akon ginatipon. Kay ginadala pa uli kon gabi. Nagpalauli man sila, tapos sila kontrata sa fishing port. Ginkuha naman ako sang taga-amon, nga mangluto sa Seaf Deck, Leganes Canteen. Naluoy man sa akon ang hinablos ng tag-iya nga nagakadto permi sa balay. Pwede ko man madala ang bunso ko nga anak, stay in. Kung masako gani ako, ginahalid ko lang sa cabinet, kag sungsungan kabiberon. Tapos kontrata, wala naman. Gintanyagan ako ka empleyado ka Seaf Deck nga sa ila lang ko balay magtimbang. Pwede ko man kuno madala ang anak ko. Obra ko, luto, kag tagadulong ka anak niya sa school. Sagwa kami balay nagahigda sa balay-balay. Maagwantahan ko ang obra, pero ginaaway ka anak niya ang anak ko. Hindi ko matiis. Wala ako magdugay, naglisensya ako mapauli. Sa ulihi, ang kumari ko nga best friend ko, tinudloan niya ako nga magpataya sa double. Okay lang, kay malapit pa ako sa kabataan. Ugaling, dakpanay. Nangita ako mga sub, kag ako tagadulong, kaagi ako dakop. Sa barangay kasing-kasing Gabola. May sa likod kasi tihayman. Sa ulihi, nadakpan kami, upod ka grupo, gin-raid kami. Sa highway ginpreso, gingawad man kami kabangka.
Nagdesisyon ako magnegosyo sa higadalan. Nagpatindog kamalig pangluto. Primero barbecue, saging, tapos halo-halo, kagluto, batchoy. Impunto alas 3 ng ating oras mga kabombo. Sugpunan natin ang wala natapos sining istorya sa sininga hapon ni Miss Granny. Sa lapas ba malawig-lawig pa yung istorya? Sige ha. Sige markahan ko di batchoy ang akong nga last word. So padayon natin ang ining very interesting story sa ato ni Lola Granny buwas na mga kabombo. For the meantime, sa inyong mga istorya mandira, i-email nyo lang sa bombo_iloilo at bomboradio.info or isulat tapos ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So, kita naman liwat. Tomorrow, madamo yung salamat sa inyo tanan. Magasunod na si Toyang Ermitanya, tapos ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary ng mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. See you again tomorrow sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.